namin.
Hindi kayang buhay kaya ano nagpapakay. Opo. Hindi lang papakay. Kaya, hindi na madalami. Kahit ka. Ano? Kung pananapa ako, patay ka. Hindi, nagpapatay.
rifle yun doon.
Bayan pa siya. Yes. Oh, thank you. Ano sa puro sa one by one day lang. Kaya pa bayan na pa sa Yeah. Uber mo ko lang. yun. Bayan pa. Ayan. Parang ito na passport na Wala sa kaya.
niya ako. Ikaw ka magsaba? Ikaw ka magsaba? Ha? Ikaw magsaba kayo. Saan kaya ang saan? Ano? Ikaw na rin magtapos kayo. Babasin. Open ka. Hira niya. Binakot mo na ito? Welcome to Pinagpo. Tuman sila.
Mani kapag dere napakaroon sa Nag-arali sa mga dyan. Wala ka naman sa kaya sakto. Then, grass, piso, no? Uy, ang ganyan ko magagawa ng piso. Kaya rin, hindi na ko nararamdaman. Huwag may kamay, mamahilig pa ka. Hindi na po. Ito pa. Ano ako? Tanggap mo na rin, marinig. Tanggap mo. Tapos naman, baka may matuwa pa. Ano, ako to mga kaibigan. Baka na sila kung sila. Moral. Ha? Mga 20. Ang Ang tala mo. ko ang bilang. At tapos, bilang pantan. Panti lang na ito. Panduwa pa ka. Mabalik pa akong balik. Arot.
ginawa mo? Ito, pagdaman mo sa contact.
Hindi, ulo po. Kinali. Ulo po. Ulo po. Wala na yung po nila dyan. Para at ito niya. Yo, kontra pa.
Wow.
Ay, Diba yun ang butong. ako na ako nga yung ba, di ba? Ikaw po na yung wala daw yan. Daw na butong, sikat na dyan. Buwang ka, kansa na kaan. Putik. Grabe, Sabi, program o. Pero, lagaan doon lang nga, hindi na sino. Ano, kapag ko, Ano pa ito? Mark, demo ka bang Mark? Demo ka? Mark. Ingat na, igo. Ang ating nasanaan, Ano ba, Prince? kailan na kayo sa May pita. ulit yung sa ano, kulong. Uy! Saka Mark, lahat. Saka na. Lato, open. Gusto ka nga yung At saka to, abig si ano, di ba yung mga? Uy. Ayun, punta kayang nga. Mali, yes, kayo di. Replay. Tanong ka naman sa nato, magkano ka ng kapit? Ay, ayo. Pag naboy ka mo nandoon daw, ay, bukas na. Pilapil ka na, ayo. Ibang yabe. Ako ba yung nga, ito, saka na. Kamu nga ito maglaban, ito nagbabalik ka nga, di ba? Sabi, saksak, ang durok ka nga. Tanong ka naman sa nato. Yan ka masaya. Kapit na katawag, labaw, hindi ako eh. Pero na, sa akin, ikanto ako na. Ito yung i-highlight tapos i-get na i-book. Para sa tingin ko na. Pero, yan ako Clear. Balik lang kayo pa ka. Ano yun yung napupunban? Oh, Bilog na pupunban? Toko, kayo pa. Alam ko yung Ako
Amo. Pag paano, 20 ang Lagi lang po yan nila mo. Pero pag nasa na to. Kung nag-apiran ka, hindi ka natapos ang pira. Apiran ka. Kung ako mag-ito, nasa na ako. Pati lang nga. So, tay. So, di kaya, ya. Di mo kaya. Di mo kaya. Ya, di kaya manayo. Ano ba ba? Walang gano'n. Ano, parang bidan ikaw. Duwang kayo, sarong boy. Ala. Bukan apa tayo. Unang mag-phone mo ng tawanan na Saan ka punta? Ito na mo. Ito po. Pantida. Ito po. Ano mga ito? Dahil natakta kapag nag-iakot na siya. Ay, ito na itong pinakalpong mo. Ayun. So, Ricardo, napagal ko 95. Sige na po. Yung 250 yung ihul siya. Sige now. Then, yan, gawin naman po sa binakay. Wala ako binakay. Kaya nga buhay mo. Ito. Ito na ako pa nga. Ano pa kanala? Yung kamala ko lang yan. Tapos bawang. Mission Spain. Boris Spain. Dahil naman kinasik. Ikaw na ay kinipagwatan ni Mark. Ano ba sa rin mo nga? Studied posibleng din ako. O, isang rotanan pa iba. Lumapat ka po ang ina mo kang gago pa. Record ka mo? Hindi ko ang sila. Rod, Ortiz. Record ka mo. Gago. Karito sa ko? Karito. Mali sa mga. Hello? Ato ba, gumawag? Ano? Ato ba, ang pinarali. Sino? Sino sa? Sanay na kayo nag-goal. Sabi na kayo. Pagtanya nga pala na mapal. Sino yun? Magkakalit naman? Magkakalit kayo? Hello? Gago. Wina.
Yung sabon. Ay, wala ka ba? Eh, Guys, tumaruan pa ito pa ito. Tigwain sa ito. Layout tayo. Ginawa mo na ito punta. Ay, sigo na ko tayo. Ulo. Sigo na ko tayo. Ano ba na ginawa ba? Layout tayo. Huwag kayak. Dua pa. Di magpadaog tanging abutot kang yupak pabutin mo niya. Ito. Mission tail, bobo, let's wait. Kapta ano, arano ah. Wala ko, nakasito ka na. Limit na eh. Oh, payo pito. Sagsaki mo. Mahira ulit. Hindi ka Kaya nila. ano ba ito papayo? Kaya ano ba papayo? Kaya wala yun. Ano yung oras mo? Ako meron ako. Ayun, nalagod tayo sa live na mga klase. Yan na. Meron sa live na mga klase. Ulo na ko sa ako. Dati na. nakapigil na nga sa pagkakas. Nakapit ko. Nine. Ay, wala, wala siya. Wait ako. Ubo ka pa. Ano klase? Ano kaman sana? Ano oras na tayo sa school? Lingan mo dyan ho. Yan mo na nakapos mo. Lingan na to. Oh, Ito maganda gusto mo. Dahil na nila. Diba, giris ko Baka to. ano? Dahil mo na pagkada ni. Diba? Ay, tambukan. Ay, tambukan yan dyan. Diba? kailangan. Matay. Sabi na ito. Ay, yung bako dito ko.
Ang gulo daw nga, ano, nabawas ang nabula ang tipo. Hindi ka na, hindi ka na, ano, hindi ka na. Ano po, ano, ginagawa ako, step of pamasahe. Sana, pero may bilang siya, water, no, may lusa din nakalaw, Sabayan na kita o. Oo, pinatikot si Bugo. Ay, sayo ko to. Hoy, hindi ko kaya ayos na yung pamunggaw. Nalagay ako. Sumugot ako huli. Sige, Bugo. Ano? Nakabaw. Ba't amo to nakita nito? Alam ano kasi sa ato. Hindi lang ako pwede na sa balik lang. Pag nagbala,
Ikaw, gandang na boy ka. Dog ako. Kung ang isang palimulit ito na nagtinda ka na. Iyo na ba? Ang ating nagkabirang wala mong sigula mo. Ay, ano tarang na lang. No, ato ba rin book na? No. Bye. Oh, na pa yung bala. Pero bala sa totoo. Pero kita mo. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Good na. Kung ino ko pa. Yan. Ayan lang. Namatay siya. Ayun, sabi mo, bakit ang kinamalan ko ng amalan ko? Eh, really ba? Oo, bakit? Isang ako, doon ang buhay.
Okay. Kaya, Hindi. uy, yan na. Tanong pa. Ikaw pagdadaan. Oo. Atake mga kaso, Ay, may lakas pala, nag-blind. Tamang kayang bukit na yun. No, dito. Laki na pala. Oo, mali. Bago, patay siwi, dito, no? No. Dito, may mga dito. Wala dito. Sige po siya makita, boy. Akyat bahay tayo ba? Nakakit may damo. Wala ganun. Galing mo lang to. Alam, pabalik mo na ako.
Ayan doon, nagsurog-surog na luma. Sira. Dito. Ano mga, ano yung nag-relate? Bubo, busya, oo, yung pag makakagana ko nga, mamaya, ito, kasi pala. Kaya dahil, gusto ko, ayun, yung gusto ko na,
Wag nga tungod. Wag mo na lang. Ayaw ko. Hello.
ako. Diba? Diba? Then kung no, bakit tayo going on, going on, going on. Diba po, today, the like, Pero, Ikan ba? Nakamat mo ka rin. Buwan na sana. hindi ako rin kalabot. Alam mo, Saan mo ko kulba? Tapan ko. Mami. ay, pupunta ka dito. Hindi ka nakakita. Sige, isip ko na, mapupunta ko eh. Hindi, kamusta, hindi ka? Gwapo ka, pangalan mo, gwapo. Gwapo ka, gwapo. Gwapo ko. Ay, iwan. Ah,
Ilang isang sa likodan. $10. Ay, mga bakit to? Kunyari sa mga Nakauwi na ka? Nakauwi na ka?
Ano ito? Pupunta ka sa Lazada. Nasaan ang pupunta ng Lazada? Ano ang pupunta? Pare yung gusto ko ito. Ano sila? Alis na lang. Nasaan ang pinto?
Basta mo yun. Ang buligan, walang harapan.
nila na kinaman, sunod ko. Hindi mo kasamahan. Ano, sa Bicol, mataas, ganun siya. Ito ang ganun sa Bicol, masunod mo sa Bicol. Hindi lang siya ganun sa Bicol, ano yung mahalap. Hindi naman ako naglalat. Hindi ko ako naglalat. Hindi, mayroon 11
Time?
Hindi na malingawan ng payong ano yun ha? Open tapos. Open sour. Yan. Wow, naroon na tawa-tawa. Tawa. Tawa natin. Magtatagaw. Everyone. Mabra. Bakit di ako wala pa? Ako kung baga. Maklase yung kasama sa tatay. Ako ay di pa pa. Hindi, para dua ko na ng tip ko. Kung tigdo ako sa putol ko si Gigi. Para dua ko na ng tip ko. Kung ano pa ako na. Pagkapasok gamit ko ni Gigi. Numasingin doon si ano. Ibigay na dato. Pero isa naman. May chat mo si Jay mo ko lang ka. Facebook mo. Para mo sila ano pa ano. Yan, guys. Pag-iwan dito. Ah. Wala ka, kawan ko. Kita ko dito. Kaya na. Para ako madali. Ano nga hindi ako na? Ayun. Nandito ka. Ano ka daw? Ibo. Oo. Para magiging. Magkakot ka na. Ay, pero mo.
Ano? Ano? Yang, sudah nasi ko. Pinapil, magana. Huwag ka man magana ron. Kasi magkatulog ka na. Open pa, isa to. Ano pa dyan, Rod? Ay, Sige sa 3. Sa tray. Sa 3 na siya namin open. Pira yan. Hindi kita mabit. Ako na. Nandraman ako. Turog na ako diwa. Pero sniperan. Oo, ayo, plus program natin. Sa ano na yung sniperan? Kaya daw. Yung buwan. Malay pa ka mo. Para ako 3v1. Diba? Another one. Pinamundo. Pinamundo. Ay. ABC. Alas, ulit ako. Ayun. Madalas na ako. Ayaw. Ano nga ito nga ito? Ang look nito. Oh, di ko na to. Ay, hindi ganun ko pala ini. Wala mang garon. Dapat ka na mas. Oo. Oo. Wala garon. Yung wala pa ko wala ko putol manilit. Dako. Ano, sa nga naglaw. Ito nga lang. Ano ko sa picture, no? Picture, hindi ka po. Picture, Kasi na lang. picture, Kulay. picture na lang ba? Huwag mo na daw dyan. Yun na, sa pinakababa. Huli ka yung Enter mo. Mga kalaw ba dyan? ano? Yung rating. Yung bubo yun. Yung sa pinakababa. Kasi na po sa ante. Wala nang madiba ko. Hindi ko na to.
Utang ano, utang, Oh, ano? alam mo, yung ano, Ito. alam mo lang, alam, nagalas di mo ron, Ha? nagalas di mo, alas na sila. Ito na. Ah, Ito. Oh. Ano mo yung ano, Makan mo ba din na? Meron yan, oh. Wala nito. Igalo ito. Romayos, Romay, Toto, Romay, bubukan. Wala ko na pa lang snake yan. Pagbilan ko nga yung logo, dahil sa isang mga mga ayun mga mura ka, medyo ano, alam, yun daw, tul, isa sa tao ka na. Dahil ano lang, nakakala kung saan magandang. Nagkalimutan na nga, logo, logo, roti with zero, with yan, ako lang zero. Oo, pwede ka po. That's petrol wala. Di ba kung sa petrol? Kung yan ako, di na malalim na. Isang mag-make, taray ka na mag-make. Kami, hindi kayo mag-make mga ilang petrol. Di na. Sana. Pare na, yun na yan. Nag-usap na ako. Nag-weapon, tanga. Nakatag-ball. Ito na iba ako. Di ba hindi tag-ball? Ito na ba bro? Hindi ba zero? Hindi ka raw. Hindi ka raw. Hindi ka raw. Sige lang. Kaya. Hindi ka naghanap ng lumang. Hindi ka naghanap ng lumang. Uy, zero eh. Go, go, go. Ano yan ang pistol boy?
po, tago. Yo, kaya tikat muna ego. Ay, pagkabilang ka mo ha. Patay ka ng sika ha. Ano? Hindi na malakas dyan. Sabi na lang. Hindi na malakas dyan. Hindi na malakas dyan. Ang matibay ka mo. Ayaw na ito. Ayaw na ito. Ano ba pala? Wala pa nga boy. Talpon mo na po. Yan ang delivery pa rin. Hindi na na. Kaya na maluyaw kaya pistol. Unang oras ang pistol ni Ruske. Sinong 8 gaggles. Joke lang. Ayaw po ito na pala. Oo, nailit ko po siya. Parang nag-video pa po. Ubus ka dyan po po. Ay, na pistol. Likod. Namatay. Namatay. Nice. Galing ako nga. May pistol kaya. Mura ko. Ganun ka. Ito pa yun yan. What dahil may sa likod. Diba yun na nga. Ganun ka. Ganun ka, boy. May nakapali na lang. Bubuti butog. Oh, sorry, ito. Sa likod mo, kaya ako nasitag po. Gago. Ako nag-iirong tagwa. Ako nag-iirong. Patalawan ka. Wala ko mapapusog ng mga kalaban. Gusto. Harap sa mga kanabadin mo kung ikaw ang chita, kung ikaw kita. Ikaw, chita? May chita ka mo? Nag-aabang na. Teka, nag-aabang. Saan din nilagdulong ko? Naabang ko na sa payo.
na. Wow! Kailangan mo ka na nairo. Ay, napis ko na no. Puro chili ano. Salamat na to. Oh shit, what the hell is going on? This person's not well about the messenger. Please try again. Yeah, Sa'yo yeah. kaya hindi mo. Oh, Tanga ako nice eh. grab. Nice taxi. Ay, download skinny. May sabog ng payaw. Wala ba kami pasok na? Abangers ka ba takbo? Sabi ba tayo nagdalawas? Maluwas na ako. Hindi ka na tao. Oo, hindi ka na tao. Wala na ako. Bakit yung ano ng buhay ko? Hindi nga daw po, ikaw ba ito shit eh? Three ang buhay ko. Ano manggana ko sa indo? Oy! Nag-sniper ka na sa ko. Like that. Ano nga ba? Alam mo na, ayip ko. No side. Bumaka ka na. Araw ka pa ganun na araw. Ding. Ang kabigan ha? Huwag kami ano. Ang bagagan ng kamayo na yun. Ano talaga naman? Kami ni... Walang ganon. May pamambili na candy. Kayo ka. Surat atas mga na yun. Oh, shit. Yung pako bubo, hindi ka mag... Sino yung pinag-bubuli? Hindi ka magagdag sa kilo tayo ang bago. Bubukas na to. Sige, bibay daw. Tapos, subay, ay, daw. Stop, durog na po. Durog daw ba? Buta yung zero. Durog mo? Ako walang Popcorn. Uy, Makati, oh, dang no sides. Ano to, di ko malit ka dyan. Ano na kala mo? Siguro. Oo. Ano na mo? Parawas na zero. Parawas Para na. mas kamo na ano ka dyan. Sabaw pa ko eh. Sino? Bawas ka. Isise daw ang A. Isise daw ang isa to. Sabi pa ko eh. Para nagpais ko na ako. Galing. Parawas na zero. Kaya na. Na-snipe pa ako. Parawas na kaya zero. Ano ito? Doon sa gilid. Parang nangyari dyan kay Rotsky. Yan nga, dumunta mo ibalyo. Sa likod mo! Makasiyang. Ako na tayo dito. Batal si Judy. Saan ba nagsabay si Judy? Si Judy. Mawit mo. Ulit. Ano sabi ko? Budo, iba Punta na. nga tayo ko na. Iba na dyan. Tapos sa papanig ko na ay. Sa iba sumugsit ko sa tao. Oh, popcorn! Popcorn! Popcorn siya.
Iska na tagpo, iska na. Alangan! Iska na, di Wala ba? pang tamo po. Soy! Masiti ka. Alangan, Masiti ka. Dalawang piso. Ha? alangan. Ito abang, ano ba? Tawal mo. Namimiss ko. Alam mo pala, ako lang kayo nag-ibig, si Butog kayo nag-ibig. So, tama na daw ko. Ano ito sa? Lulu. Ayaw ka dito. Soy! Dati na buhay. Ginawa ko. Agi ako pa din. Nagalaw talaga. Kadami. Wala ka na. Uy. May dalawang piso ka na po, ma. Hindi na, hindi pa raw na. Dati ko nilibaw, si Rizky pa kayo kasi magaganda ko. Labo ko sa mga kasi mag-go ka nag-gilid-gilid ka. Ayun. Pwede di mo tagtan ko, di mo nagtan. Wala. Isa ko si Tolo sa buhay. Kasi may pakol. Sabi ko, bilo mo. Ha? Wala na ko pa. Nagawan ko bibig ko. Ano? Anong bata ng baril mo? Ano na kaabang? Uy, gago. Gago. Hindi ko siya. Gabi. Yan siya. Pero yun, ikuhan ba din eh? Ay, katika. Hindi ka tanda ako ta. Huwag ka niyo, guys. Yan, yan, ano sa may gabi? Ay, ito. Basta magdyan ka. Magdyan ka. Ang sabi na daw. Ito. Sigayaw na dyan sa likod mo. Siro daw. Ano mo sila, no? Wala na ako si Buto. Ang sila, no? Ano? Tanong ka, pag-ikaw. Ay, puta, nagbawa. Last girl! Please! Upo! Tatratan! Sige na ako mag-ibo. Yung na! Alam na daw minimum. Tratan. Tatratan na, mag-ibo ka pa. Nakapapagyak pa sa'yo. Arin, thank you, Batura. Ay, kamatara ko sa jijigan na yun ito, ha? Ay, shotgun! Hindi na! Ha? Hindi po gusto na ko din. Kalat ka. Ready na! Naluto ko nga pinatigdig na ako. Ay, nabutang! Madala ka sa naman kayo. Malig na daw, wala ka itong pabot sa naman. Dali na. Tapos yung game. Pagkakablaw. Dalawa ka itong butaw. Patay ako sa... Puro ka na isa na. Hello, during to kami. Alas kill ko. Oy, first time mo ka na first time mo ka eh. Tanong ka na. Uy, mga kakalaman. Alang adek po tundago ko. Gaway ka isa.
Ngunit ko kayo. Daw ako kayo. Hello. Nice one. Kadalan tayo dito. Lagi ko ma-refer ng Meron kita to. Yung katigirot. Oh my God. What the hell is going on? Oh, ito sa nagbaga. Hello. Pagkatawat ako sa Mandelagero. Ayun. Puto may shotgun tapos nagyan na ako. Siyempre. Hello, nakulot. Nakulot para duha. Ganun ako kalakas. Shotgun. Ganun ako kalakas. Gusto ko pala sa taas, yan at gun. Sa taas to. Sky block. Nakatay na ako, Rod. Ano man kumakasay lang? Ay, nakikita ka. Atlay. Gadan ka. Nag-click. Gadan ka. Nagagi kayo sa taas. Nag-click ko bubulit ito. Gadan ka, ma'am. No, wala rin ito nung balik ko. Nagtawat ako. Go. Walang malayog ka pa. Grabe na ako ng paglayog mo. Halika mo dyan. Kita po. So, yun yan ako. Kaya hindi ko nailig. Sabi kaya umaling nga. So, pain naman ako. Ito. Kaya ang dog kong balil ka nga. Lugi ka sa bali. Dito sa Indo. Ito eh. Yoo! Parang gito na pa dito. Saksakan o. Pukpukan. Ah! Yok! Saksakan yan eh. Oy, kaya kahit uluwi ko. Kaya kahit ka. Ay Rod, hindi ko man tuyo. Sayo mo na ako. Ay, to, dahil ko tuyo. Ay, to, dahil ko tuyo. Ay, to, daligid mo tagbo. Ano ko sa'yo mo tagbo? Ano ko sa'yo mo tagbo? Dudu, nag-ano ka pa dito sa likod? Ano ko man sa'yo mo Ruski? Ano ko man sa'yo mo Ano ka sa'yo, Ruski? Gandaan. Ang sa tuyo. Maurag pa nga ninyo. Hello. AK. Iki daw! Iki daw! Di ba alam ko si Boy? Boy, niya. Di ba alam ka pa? Hindi ko nailig. Maluto. Ayun ko. Ay, alam mo, tinarin. JJ ka. Alam ko, hindi mo alam ko. Tangad sabot pa ni Ruski. JJ ka. JJ ako. Parang akong JJ ka. Yan ang claim ko. May pangad na iko. Ano? Wala hindi ka pa maganda na ay. Binuwag po ito at nakanto. Ay mo na iyan, mano. Di ba lang ka, JJ? Nagbilid ka pa man naman. Video na lang. Ikaw para takot-takot, Rod. Ikaw para takot-takot. Wala ka pa kayo rin. Magalan ka man, natarok ka pa, Rod. First game. Uy, Uy na, Rod. Tangat-tangat na iko. Ayo. Ayo. Tangat na iko. Ayo. Ayo. Ayo na ito. God. Ayo. Sabi kung tuhapin yan, wag ka, uy, Gigi ka na muragon. This is my favorite Gigi God. Ayo. Atap! Jijun! Ata! Ay, ba, sniper ko takot eh. Atap! Okay, walang ganon ha, walang ganon. Walang ganun to. Pitik ko sa'yo. Oh, may tao dito. Where the hore? Laog. Boom! Ayun, may tako. Ayun, napisto. Gago ka ba?
daan. Ayaw ka dyan, Ros. Dito ka muna, Aileen, Ros. Dito mo. Diyan mo kami dadaan, diyan sulit tayo ba? Eh, naman tayo po. Ayun. Manit sa ulo. Ang kalbo. Ay, pinayo. Ano? Likod mo, Ros. Magandang ginagawa. Kaya. Alangan ka pa dyan. Alangan ka pa dyan. Alangan ka pa dyan. Alangan ka pa dyan. Grabe na mo na. Pag may tangan, baga, ababa mo na ababa. Lumutong kaya ito. Ayaw. Mas kina pa, magamo. Sniper na ko tayo. Tayo, sniper ang kinayaw. Ano ito? Susi ang tagbo ka, tagbo. Yan. Sniper ang siya yung... Umili kita, umili. Tayo lahat. Ayun na. Espada, kaya na ako natitiwan. Hindi ako, hindi kita daw. Dali na, sniper ko. Yok, nagot na sir. Kate, sige, malakas. Out na tayo sa grade. Open man. Ano, kasi malakas to. Pistol. Malakas to to, ba? Kuya. Wala yan, ang sarang balik ng gamit ko. Tawatir kita, tawatir. Sniper ang baka. Tawatir. Oh, pagka suka, gusto sniper. Ayun, natulog daw. Parang nakasarong. Eh, hindi nga dangit ko. Hindi nga dangit ko yun. Ligado. Super fun. Yeah. Ano yun ang response? Sige, Yung kaya siya. Sakat na dyan sa sakatan, no? Hindi kita kabangan, no? Ito kahit kaya sa tubig masakot. Alangan, maigok muna naman ako. Reflect rin. Maigok muna naman ako. Grabe naman nakabubuhan ko. Yung babaw, grabe naman talaga. Hello, nagambog ka On! ba? On! Masarap ako, on! Alam mo sa nice pub. Oh, gago. Yan ako, on! Uy! Hindi ko na hiling. Ikaw pala duman. Headshot! Kabo. Hindi naman. Ito. Yakot daw mo, pando. Ako! Layit mo. Hindi ako. Tawag mo na nga, tatawag mo. Tatawag. Ayun pa. Hindi ka nga yung nagtabo magambog. Tanga, hindi ka ano. Umambo kung kakaya. Garo ka man si... Game. Garo ka man si Dominic na isa. Idol. Idol, isang idol ko sa Prospero. Ako ganda, no? Sako. Dahil mo nakasabog bago magtarang. Oo. Sumambo ko talaga. Sige lang. Okay lang yan. So, Naiilan, pagpapatayan ka ba na kasi lumilan mo? Hindi dati kira yung ano. no. Ayan. Alam matya ko ka pa. Alangan. Pangitya ko ang mga alam ka kalaba. Oh. Turo ka ng nanood ko ng Yung ano yun. hindi ako pag ano, pag sumimod pag mapulaw ka, no? Ilan ko ka rin, tapos din kilaw ko. Ang hayop talaga ito. Ay! Pwede mo madalas sa ko. Pare ko! So, pinapig ka na. Yo. Oh! Tapiran na sana oh. Yo! Ay, Diyos! Wala tayo pagira. Ay, pre, pero mapano, ikan dulu, ano, tagduta, si Utog. Spot, ito banger. Ito ito. May piron. Bakit ano, saan si Tog? Yo!
Iliman mo na tayo. Dali na! Bakit ka ba sa madres? Mau pa ko ni Ito mo ito. Ito tayo. Pwede mo! Ulit mo ba yun? All na naman ang sige boy. Yung napil mo! Ito na po pagkakataw. Nawater ka na. Woo! Hindi ka. Ito dito. Partida dito ko! Partida! Nawater ka na. Partida, Julie. Julie ka ng bala. Ayaw ko. Bata pa ko. Ayaw ko. What the hell is going on? Abangan? Abang kaya? Abangan. Sige na, oh. Abangan natin. Abangan natin mamayang hapon na gabay. Ang ina yun. Ano yun? Manay. Dili mo kumain ko, boy. Hindi mo walang kain, boy. Hindi mo walang Yeah. kain, boy. Sige, sige. Ala, tagtag na, doy. Tagtag na, doy. Pagpakuntay niya sa makairam ko mabaya kung araw kong kain ko. Makatarong lang din itong tatawag na dok, makatarong. Ayun, natakot ako sa kamok mo. Lumabas ka. Ayaw, gago. Ayaw, Hindi, gago. makakawit yung tampad ko. Yo. Pag-uwas na. Yo kayo, no? Nakakawin ka na. Pati yan, nakakawin siya to. Hindi, nakakawit siya talaga yun. Julie ka ng bala. Nakakawit siya talaga yun. Ay, kayo. Yo. Halo, dalat ang salaw ko. Puti ko. Ito. Ano dito day ko na ko. Stop! No, no, no! Stop! Resto ka to, mami. Dalo ka ang bala. At natabi sa... Ya! Hindi ko na tawag. Tawag lang matawag. Kaya naman, anong mo kayo? Mission success! At natabi sa stampor. Number 6. Number 1 ako naman sa to. Iko. Sawan. Ay, sawan! Open man sawan. Ano naman sawan? At natabi sa BC5. Oh, makauloon. Durong nag-believe. Abang nag-gawin siya. Tago na pugyong para sa salong. Topping para sa salong. Ano yun ito? Lapit ko nga sa likod. Para babala ko. Babala ko. Matulog ko nag-ulat. Gusto mo ka ito? Ano mo ba? Di ka na nagtulong na para ba doon? Gusto mo ako naman. Sabi ko ikaw na nagtulong na doon. Sabi ko, ay, dito ko ano na ako pag nagtulong ako. Nakita ko pag sabi mo, ako ba kaya ngayon? Okay. Awa ka na. Ay, pogi. Ha? Ay, na. Pero then, ano? Daming building. Minokit ko? Ay, tama Kung gabi papasok sa gate ha. Bawal yung magpasok sa gate ha. Labasan lang ito ng mga bata. Kaya magpasok. Sa gate ko ka magpasok. Para no, gusto. Awa ka na, sumaniwala na sa iyo. Ikaw lang, ibigin. Ingat lang. Pwede na ako, no?
Tapos, pinapili. Wala na, ako doon siya man. Yun na doon ko. Ayun na, ayun pero sunod. Ay ka. Then, pati na, pati ka naman ni Kalon. Abi. Ano yan? Kalbo. Kalbo. Ay, dyan, may mga doon. Relax. Ako ko na dyan, nagtatay mo, kung hindi na energy ko. Baka may energy. Yan sa akin. Wala ko ito. Wala ko ito. Ganda to yung ay, kakag yan. Ano naman? Hindi. Hindi. James Garcia. Galit. Ano ko ba? Pinakang ganito ko. Gugulo ka kayo. Oh shit! Nabuti na yan! Maganda ka, ano mo? Sana. Ha? Diyan ka digdeo. Oh. Ulo? Sino ko? Akong tangan. Ulo? Bubot. Talagang masama. Doon magpasok sa ito, bawal doon makagitan magpasok. Ganito sila.
Siapa sih? Puro shop nun. Ano mo ka dito? Ano mo ka dito? Di ba na dito? Di ba na ano tayo niyan, Jake? Niyo, 16. If you read, kung ano, maybe like yung mga wala nang puno. Ano mamilan, Jake? Ako na walang gibo. Ano mamilan, Jake? Yun na, dyan. Ano mo? Ay, ano ba sila? Ano mo na mag-isagay? Mapabarya. Mapabarya. Basta din. Mapabarya. Ato, tega ulit yan. Umalik mo na ako sa inyo. Meron talaga? Meron talaga? Ano? Ako na. May ginawas mo ako. Ha? Wala. Hey, Juro! Ano lang yun? Kuya niyo. May lampi. Kuya, alright. May ipon ko. Dapat. Dapat ako. Ay, cool! Ano? Hoy. Hoy. Ako, matibang mo. Hindi yan Uy! Yan, higit na nabubog. Yan, higit na bubog, maganda na. Yan, higit na bubog. Pinakabubog. Siya, wala siya. Sakit ako, hindi na ako na. Uy, idol. Ayun! Gusto mo yun eh? Silang ko na, ano? Ato mo? Kaya? Uy! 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 Wow! Ito. Ano? Uy! Ano yung gusto ko po? Dako yung tignan. Kaya ang ginang gawin ko saan. Naugasan ko na ito. Ready ko! Ano yan? Ejek. Tinangkod. Ito ko lang. Ugaw sa ako. Yan.
dito. Kitan yan, kitan. Nagigit, blue. Lalo yung kaya na. Sila. Ano? Sila. Oh, may bilang ako. Pili mo, mas lang mo. Uy! Nagsabi ako nga doon. Ato, lahat ako. Ito ako rin. Ikinulong ko na. Di ba? Kinakanan mo. Ayaw magkalalaki. Ito. Bakit sila mo? Tinalugin ako. Yan ko na po. Yes na. Kumanay. Ito bangat. Bangat daw. Ipon kaya po. Stop din po. Kinakala kayo. Ako mabutapad mo po. Ito bigyan niya kumain. Sabi niya daw. Mas bangot. Bangot na. Bangot na. Ako rin ako nang sa school na. Sabi mo rin para nakakasante. Kundo man sa school ang doon, nasa school lang. Ay, ngunyam. Yang jadi tahun ngunyam. Ako nagkaroon doon na last time na bago sa gapas na oras, tama, nagkaroon akong dahil man. Karoon doon, nag-iba ng samo na nagpapandro saan. Maray, nakaliba may kurang. Ipapagkunyang, dahil nakaliba ng kurang. Maski na, anong ko yung baga, ang dahil mo
yan. May lima lang. May lima lang. Hindi yung pwede, hindi yung pwede. Papagay. Kung maluwayo mo padala yan. Para doon may may ilas. Nagamit on simbahan. Ang gusto sa iyo, ikaw ang may problema. Dahil makarapon na. Nagamit ako. Nagamit ko yan. Iba man pag nangyari ko ng kuyang burang. Hindi ka. Puro pa kaya mga sinabi. Nagamit. Ito na. Ito na ito ko yo. Basta na siya daw. Hadi na Chris. Okay, hindi ko. O, diyan mo na pagkakal siya na. Sige na nabigyan. Yan! Sinang kaya naman siya. Bicycle ka. Ay mo nga ni Kun. Saan ka ligaw? Shoot! La, puso ka. Para si Granny siya. Siya, pati kayo. Shoot. Tayo, pati ka na. Muluk sa taas. Kailangan sa kaya ba? Kailangan sa kaya. Baka man nila dyan sa mga kapila. Wait, check. Nabilis ko. Ano saan lang? Ano siya? Pinag-on ko. Oh, kayo! Hindi ko kayo siya. Ano? Ay, salamat. Ikaw ko, Jake! Nakala mo kayo na ito, ha? Uy, doon. Bubuk. Bumungkit ka, Jake. Bubuk ko na, Jake. Nagkatagkagalog. Rato, ano ko ba na to? Wala, tulig na ako. Salita ko. Nagkaroon ko sa ano. Ano daw pa? Kan? Sige, jangan sulit. Jadi dia nak awak ni siapa tugon? Belum. Dik dik.
Ito. Ah.
Isip mo sila yung pinupulutas na ito ng baso. Yan ka. Anay. Nagkatawag niya pagkat na popcorn. Ito. Nagkako. Asa na hinulang ng nagbil. Dili pa kang nakumulabag mo din ko. Iki ka nga ni Jake. Yung iki ba ga? Ang magkarkas ni Bango sige. Tata dyan eh, tat. Ako nagiging ako lang. Kasi sinipot na. Saya mo ba sinis na pira? Sana. Hindi ko yan. At matulong ba rin eh? Sana tumabal. Ito yung pambat ko na isipin. Hindi mo matulong pambat na isipin. Pero! Ako, Jake, ako. Dito na dyan na dito. Ay, wala ka pa vlog. Tama ka na. Ay. Pero hindi ko lang tigil. Hindi ko lang katago. Oh. Ano? Ngayon, gamot yun. Ulok mo ngayon. Alam. Bangag nga si Jake. Yo, ako! Oh, nago na po! Putang ano! Nago na po! Ayun! Oh? Wala po. Wala tayo po no! Wala ka doon! Hindi pa mo! Ano kalitay? Kapit na kaya? Wala na mo. Natawa ko lang. Tingnan ko siya ako. Paul, ilan? Now, ano, ilan? Ano naman yun? Wala. Wala, wala. Ayan. Nalagong kalbo. Hindi ganyan. Oo, kalbo. Pero ang libi mo na dyan. Oo, kalbo. Oo, kalbo. Balik na ba yung sila? Ayaw. Show. Wala, no? This. No. Nakigis ko? Oh, bakit ito? Butak tayo ko. Siyempre, pinabutak ko kayo. Buwa mo ako. Well, Jade. Edless. Edless po ko, Martin. Hello po. Soul. Hello. Lagaw. Dito! Inaam na kita. Huwag na ba natin ngayon? Ano? Pero pa na ako. Ay, may gamot. Pero kaya pa ako na. Pero pa. Ano? Ay, balik ka na ba kayo? Ay! Wala ko kayo. Bye! Diyan mo ka agad ang nag-book. Kaya nyo ko. Bye! Ilayo na iyo, bye! Ayan ka na kung saan. Ano ka? Bye! Andito ako, bye!
Ano ba? Pumataw! Ay, yun ako ba? Hindi ako ba tao. Ano ba dyan? Ha? Ano? Nakuha ko ba yun? Ano ba yan? Ano daw? Oo, wala kang ganun. Balik sa mapa. Wala mo. Dito. Ano ka?
Ikaw ka na maluto. Ha? Yan, nahulog mo. Oo! Ako pa yan, pati-dik-dik. Hindi ka sana din mo. Hindi mo ito tayo. Ako naman na. Ganto ka lang po. Bayan ko bakit naman naman dito ako na ilas na ako kapuro. Papalinin mo piso. Papalinin mo na. Dahil hindi rin ka boss nila. O papalinin mo alit mahal sa lugar ba? Dito. Naman din laro ba? Malapit naman daw ako. Ikaw din. Uy, bo! Kung mura akong magampatin na. Iko. Ano na ako ito nga? Napalit ko ano? Ano na ako mag-agon? Ay, ano, pinalit, pinalit sa ano, black market. Pinalit, gift. Oh, Elga! Boys, I do good. Partner day. AI. Nalala mo sana AI. Pinag-kasi niya gumawa. Oo. Subo mo sa layo! Hindi ba ako nakapang mantuto? Ano ba? Sige, makapang na. Lalo. Kumatikas pa habang...
Bangir. Oh, gabi ako. Balik dito ng walk ako. Tagal mo na ito. Push-up? Bubo? Nandiyan na ba? Push-up. Ba't ilan ang ganda ni Nosh? Kaya mo pa mo. Ba't ganito mo? Ang palit din ba siya? Ay, po nang tapunin eh. No, puto ko. Nakulit ko lang ano dito. Bobo. Bobo. Siya ka na bobo. Hindi ko lang kita naman. Hindi na ulit. Ulit. Yan, pagkat sinabi. Alam ka ba dyan sa dito? Ha? Alam ka ba sa dito? Ha? Hindi naman. Hindi. Kaya mo ba? Ito, karawat. Ito tayo dito. Sige na, ikaw na. Buat tayo. Tulong, ano ba tayo? Tulong din. Buat. Yung. Kaya, pwede ko na ano. Kasi, Then, hindi pa masyasya kung sino. Sana. Na-expect na nga do. Ako, ang hari ko dyan kulay yelo na. Do. Night na. Tipon mo na. Uwan ka daw. Magti ka. Doon ang mga ano. Buka sa mga nasa bigyan Dito ko lang yan. Tapos
Alam mo mo? Yan, ako sa mga. Alam mo rin ito mo. No. Ako, doon lang sa mga. Eh, namak sa ako. Hindi na, dito ko yung yan. Ako dapat nakabit lang yung dito. Sarang na dito. Dapat sa dito. Nakabangga ka ba dyan? Uy! Ala! Akala ko pa lang yung... Ako no! Ako lang yan no! Hindi mo pa nagalang. Ay, abay ko. Tutulay ko sa tutulang ko. Send na live. One to the right. One to the right. Mutulan. Bibigyan kang partida doon marami tips. O dati, sila doon. Go, go, go. Ano mo dyan? Yes, mama. Wala, may drago. Ginatan ako sila. Ay, tumaligid lang. Yung wala. Pero ako. Hello? Sumagulo ka ba yung boy? Oh,
Ganon. Ako na ako ka dati. Kampe. Kapatid ko ba kasi? Binasundray, Kampe, ano? na-state, dahil pa nga second stay. Oo, do. Oh, edi Diba, nga. init yan, ha? Wala ko naman doon. Nakakasaraw, nandong. Oo. Hingga ko rin, matatawan na kama ko rin kilibindari. Kaso, Ano ang legendary? pwede. Pag minsan dragon, pag minsan do. Kaso na, timingan mo man, di ka man nagkakawat. Yan dyan sa tubo. Ano mo na yan? Hindi ka gamit mo magma. Tapos, ang aking kumbaga rin, yung kulay ko, kulay yun, kulay na. Doon naman Nakayan ko sana ano 35 kung kwarto nga. Kaso kay Juan sa mga war is king. Yung mga ko sa RR mamit ko lang. Tapos natin ko naman ng 30. Ha? Nakaw din na ito. Yan, nakakaibigan. Pijan makagi sa tubig. Diba? Ulan, Mambi. Yan o na ano. Nakakapay-stop na yun. Kaya, pag-rula lang. Ako, Puro-puro na yung dami. Nagkataon! Punta sa araw ko niya. Bakal mo na. Sabi mo, ginantisin. Sabi mo, oh! Ano, be? Huwag ka na mag-gato. Ay, mo dyan pa po. Ay, ano ka lang, ano? boom! Yuk! Na ba doon? Ano ko na ito? Wala na, kapag sa kapon. Gato, tinato. Yan na. Oh, yan na. Imagine yung Saro na sa anak ko. Sorry na eh. Yan ang sakto. So, ayos. Bullshit, di ba? Di Dalan, ba? dalan yung kuhat kayo niya. Dalan ng talpo. Yun! Di ba ka naan? Yan. Di ba sa kuya ni Ma'am Tig totoo yung ano may? Ay, di. Bullshit to. Ang wife na pagula ko baga kadati kang bagong kawato kang ano kang hindi kasi. Ano yun na fruit na pa. Yung parang legendary pala diya Ay. fruit na dodge. Ang bago akong food kayon. Sabi ko, kung pang-sobre ko kay Jimmy Milakab, level 1 sa may ano baga? Ako Sa may kasi captain. siya na yung sa mga magkawa. Naarot ko sa hinday sa tugang niya. Gusto ang, ano pa nga ako, hindi ko niya nakita sa tugang niya. Dinaon kayo ni sa tugang niya, legendary. Bingay. Ito kan niya pa dumana din, Garawa. Perceive ang gusto na kagit. Inabahan mo kaya. Ito! Wala ka. Manggali ka daw Wala na ulit dyan. sa tinas. Mag-spin ka daw. Mag-spin ka, Giray. Di mo na dyan papalitan dyan. Ay, pabagal. Napagalan niya. Kaya, napapagalan, Dodge. Ay, yun, napapagal ng doon. Iyak ko nga ikot ang Dodge ko. Kasi, Dodge. So, Wala dyan, stop moving. ako, para pa ining mili pa, ay mili pala ano yung susuntok baga. 900. Ang mock? 900 mo sa Muli ka tig-max mo, hindi man tig-max mo. Di ka pa man din nung... O, max na ako dun. Ayun, diyan ka na! Hindi na ba? Soldier piece man. Ayo, yan o.
Why no? Hindi ka pa buhay. Kita na, COVID pass mo. Mag-ano ka, Mas mura ganun. ano ni, magdating ka lang. Kailan ka? Ano, kailangan mo na. Kailangan pa, sabay pa niyo. Ito na ako na ito mas paano yung ilan. Kaya na napakita na marami. Alam mo, ulog lang. Malaligat! Maligat! Maligat yan! Malagit sila, wag ka mag-ahiyan mo. Nalaligat! Nalaligat kayo! Diba, makikilabas mo. Ano ang pangalan? Wow! Sige, gamitan ko. Water. Stop! Sinanda tayo! Si ano, si CJ. Sabi ni CJ, ay kung hayop na yun. Pinagir ko kayo niyo. Go! Yan, Maria. Ako nga yung kami nakarugong ang mic duman. Galing yung low na yun. Ulog ko. Galing na mag-arol. Wala ka na sa ano. Oh, nakabang! CJ! Nakabang ko ta siyang rock. Sorry. Iyo. Nakakuha mo sa mic na makaw. Ay, makaduman sa season 6. Ano na rin. Dapat ano yan? 2,200. Maduma ka sa Raydan. Ano na sa Redan? Hindi ako. Kung anong bibili ko tao sa iya. Pwede ito sa mga doon. Pili na ako sa dyan ba? Ako dito. Kaso nagtitip. Ayan, sa ano? Ay, sa Redan. Ay, ito na dyan. Barko ka tapos yun, no? Yun ang may barko. Pantolo? Hindi. Iyo, 1,500 sa may Lord. Sa Quake man. Sa Quake girl pala dito. So, concentrate yan. Para maika, yun. Mali ka daw. Diyan nung nakakoko, diyan yung ano, yung bula ni Jay sa may vampire world. Ay, sa zombie world. Oo. Nakakakwa. Mang Blade. Mang Blade. Ito ka na. Ikot din na. Kayo, kung nandiyan mo. Ikot din na. Baka pa sa ikot din. Yan din, Kasi oh. wala na rin nakawasan. Daw ka pa, Dre. Ano po? Nag-abot ka na, Dre, na si Drake. Hindi ka pa nakukuha. Mas isang bibigay. Sila mo, puti si kayo. Adik ka niyo. Ay, Naku, inaduli ko pa ng babulo. Bueno, Wala ka man dyan. Galing dali. Magkakano po? Dahil magano kalukso ka muna. Para sa nilokso. Nagduman ka sa may puro. Shoot! Naglayo! si Sena, sa to. Out na sa to. Pero dyan ang lugoy. Nagkakita ng mga last design. Kaso nakapatutok. Pang nagwala. Sabi na tabi sa to. Para maaw. Yung ganun pa yun. Look. Kuya, di pa din ko. Wala na.
no? Pila-pila mo din. Wala, mali ka mo din. Wala, pinatawa ko ka din. Dito ba? Taka dyan. Duwa na. Nanduan na nasa piyang ka na. Yan o. Stars. Ay, magpapa. Nanduan ang bisis nasa Look mo pa. piyang ka na. Yun. Ano, ayun. Di ba no? Sarado. Ako, Sarado. Tantang. oh, pwede ka niya mapasakat. Surdes ka na. Ano yung sinapaw? Ano yun? Apo, ito. Ano, bakla? Ay, Ah, ay, yung malaki kita ko. sige, lagaro ka daw. You need to be stronger. Hindi ka malayan. Dahil yan, ano ka na. Mag-release ka, mag-put mo. Manigagat ka ng gym mo. Ano yun? Di ba bagong code? Wala. December? December code? Dito na. Ano ko na search mo? Yun. Alam na ng video. Dalo ko yan. Bakit na ba? Yun. Na. Bilang mo masarap ako. Ang galing mo. Walang bugiran. Kaya try ko na pag gusto na lang ako. Ay, sa tapang mag... Dahil talaga ako. Yung ako pa rin yung... Lahat sa tayo to. Lahat yan, garik ka may ram. Pwede nga. Mabay, dati na. Pwede ka dyan. Sa panduwa ako. Sa panduwa ako. Ano ko? Kuya, ride kita, kuya. Oh, you read ako mo. Ride ako. Lahat, madyan na ako. Magano ka na? Kung may aluyo ka ng ano, Ako, nagsulit na ako. may aluyo na anak ko. At friend ko, bay, may aluyo Ay, na boss. anak. So, what is Sige, bay ko. the Pag inopen niya, ito, maano na ito. Kaya ko naman friend. Imbis dito sa napan. Maasang ko. Wow, si Steven. Ako. Ako na na-count. Beauty, Sige, bay beauty. ko. Abot ito, kambing. Malipad na kayo. Alin pa mo? Yung pa na kami yun. Ano kami yun? Ano ba yan, Jason? Ano? Ano na kapi kape? Sigagat ako. Anong mingil? Minimize. Minimize yung ano? Sigagat ako. Yung garo ano? Patok? Yan o. Tama eh. Ano siya? Garo pantanod kasi may tunok-tunok. Ano to? Oo. 3M. Para ma. Klase pa ka rin. B. Wala, may balance step na. Oh! Asaro. Yan na. Oh. Quick match. Oo nga naman. Yan po kayo. Laro pang ano. You want to fight na quick At Bakit na. hindi yung nerd ang nga
Ano ako? At the farm. Ano pa yun? Ayan, Hindi ko kumain. Mga kondo mo sa... Sige. Kaya na ako. Ang long range na sana dyan, may yan na video. Dali, Bi. Di mo ito ba yun? O kaya, Ay ko sa tikas ko yun. what ang why? May pag-training na ito. Time. Drugs so. At yun, gusto ko Mariana na. Drugs. Gusto ko sabihin si Yari, bumila. Oo. Lemon. Ay, dahil, binili na to. Diyan binili ko po. Anong armanel ko lang? Yan ang kuha ko. Shoe. Ipuhan ko ang 4-5 games. Anong armanel ko lang? Sa hockey yan. Yung tato ba mo yan nakatala? Yung 8. Ipuhan ko ano yung mga ano na ako. Dito na iyan na reflect ko. Ora, 24 ang ano, Jay. Nabigling ba ka lang na? Wala na mo. Ano? Please donate. Ano yan? Ano din? No. Pero please donate. In-update na ni Jay. Donate na talaga yun eh. Stupid. Stupid yun. Bakali nandos. Magtinda ka man, Jay. Magkita ka man, Jake. Magtinda ka man. Yan ang mag-ikaw. Bitcoin. Tag ka. Ano pangalan mo, Jay? Price. Hindi ako kita na lang. Eh, di try ba naman ito, try? Awa. That's ano. What? Ano? Yata man na. Chuy. Yun. Ano mo ba ano? Yan lang. Ako kantinda ko na mo. Sino mo naman yung Ade, tinda ko na mo. Ganda. Hindi sa issue. Hindi ka na nagmagmakundi awikin. Nakakalangoy. Hindi ka gamit niya sulking. Tapos yun. Hindi ka na dati sa Yung last yung control. Yung mga babulay lang. Diyan ka naman sa natin ka naman dyan mga kalay. Ano ba ito? Wala ba? Ito yun. Later no. Kung pera man niya, kasod niya ang petiyo man niya dyan sa mga din. Gawin ang ginig mo nga, ipabakal ng mga ano. I test pay. Yun ang tigigil ko pa na. Kaya sa na ako, kayon din. Ano?
Yan. Pasikat. Matagal pa nga ang bago sa collection mo. 1B. Malaking bakalon. Bakalin na. Bakalin mo, Jake, yan eh. Para lang sa collection mo. Ano, iba na. Ano, Ay, Faye! Wala yun nun. ano pa, no, dark matter. Hardcore. Okay. Di mo yung makalaw ng echolocation. Ara mo. Ganda. Ay, arang, B7 na. Handa ko dyan, simpleng echolocation. Masuli ako rin. Eko, tarinig ko. Echolocation! Dahil manulig na ano. Masuri ako naman sa lawas. Echolocation. Maisip ako sa taramon. Wala na, nakaisip na ako. Balik! Oh, si Jay, mari si Jay! Mabangay ko naman sa nana. Piso, may magpakagan. Hindi naman sabi niya. Nagulat pa kami magpakagan. Wala no? Ay, wala na. Yay! Hindi ko naman Para ko lang sabi. Oh, kumparin ko yun o. Mahalo na. Okay. Yung nakali. Ang itandaan do. Naganda ako sa live. Dahil ang murag. Kung totoong magamit. Yan, ang ganda nun mo. Diba, dragon? Ay, Ano naman ako? Hindi ko rin ito na. ano naman sa'yo? Sila ka nyo dumaan. Ay, sa paglak mo. Paano? Yan, parang ka. Parang ka. Uy, nako. Oh! Oh! Oh, hindi ka na magkakapanjar ko. Ang Sige, panig. galay na. Mumura na din. Tignan ko. Ano yan? Iyo. Hindi ba? Galay na. Ano? Puta, may chef na pala dyan. Hindi nga daw. Ito, ang mga nakaruba. Rubukan. Napakasin kay Diamond. Ano? May kasigaan. Ecolocation pala na. Ecolocation. Magaganda lang sa ecolocation. Ano ako dito? Ako kay colocation. Hello. Ano? Hello. Anong? Naawa ko. Nagkakalo. Ano ko ba ano ko? Hindi ba katanda kung nakayuno? Yun. Ayun, kakabok ko. Ay, abog ko na. Ganda pa na nga, 1v1. Sir, malaka PVP.
Hair. Lamang, ulit akong sira na rin. Ingat ka pa. Ito lang piso. Hindi ko malayo. Ay, putang ay, kayo. Ano? Museum. Lagat ako, David. Kaya mo nang makadang din ako, Christian. Ecolocation. Ako yung sabi sa one. Open man sabi sa one. Nice one, inot na. Open man sa one. Okay din na. Open man sabi sa one. What start man? Then ano start? Yeah, pa-start. Hindi ko nalagaw. Then ano start sabi? Then ano start siya sabi? What start daw? Hindi ko nalagaw. What start daw? Pero kaya buti ko na kayo. Open man. Ano lang nakadaw na ito? Ano may nakibit? Oh. Campaign. Ayan ang statement. Ano yan, Nawan? Wala mo din na number 1. Kapag yun, kung sudo, hanggang doon, kapag babato ko yun. Dugam, number di ka ganang red. Inapin mo, putik ka. Ano mo, kumusta pinakamaputik kasi mo green. Hoy! Ang putik. Ako dali, neighbor. Ang putik. Ako lang. Mr. Bean! Ang nakaitong ano ito? Ang itong si Jay, tigadamay ka si Jay, ang nakaitong daw. Sabi ni Jay, Jake! Ang itong si Jessica. Kung kasama yun mo, yun yung pala sa nagdala sa kuya, ko na sibon. Hindi ko na ba yung inutang ka ba? Ano nga? Para may mag-bitch ka? Wala ka rin mag-bitch dito sa rin sa rin sa rin. Wala dito, Jake. Jake? Ayun, tapa mo na ko pa dala si Sabo. Si Saber. Ito lang po sa bawal. Ano ko mag-spin? Hindi ako mag-spin sa mga niya. Upo kong nakalimbaran. Sa taga na, kulubos ko yung halian ko na. Malasin ako. Malas na ka po ang ngayon dahil. Malas na. Kasi mo may rin, dakol na ako na binabawas. 24 by 36. Ay, 36 na doon, nabawas ko. Malas ang baga, 36. Tapos nakakuha ka lang mo yan. Ano pa nga? Gamit ka muna sa nabuhan ng power. Putang art sa kamay ako. Mupi ako. Ba't ka ito ba din lesson sa iyo? Baga, sila ako napisit ko. Ano ko daw bigay sa inventory mo? Wala naman din sa kuya. Inventory. Wala naman din. Ay, pwede. Nakataon. Nagalaw. Just nalalat. Alayan ang bubay siya. Baba na ka, Jeja. Nasayaon. Nasa Saber. Yaon. Ha?
Oh, Biso! Phoenix! Phoenix na hayop ka. Ay, ito. Jake, baba na ulit. Ha? Magma. Bumaya mo ko kayo na pala nyo. Mas nyo sa ano. Yun na yung magma. Dahil. Ang ito na. Ito na, Jake. Yun na? Pangit uli yun. Lagi na. Oy, yan maglakaw. Arog mo kayo niya. Imis mo tao mo. Hindi ko po. One day, one day. Oo, sige. Puro na lang one day. Pasalay. Ma'am! Uy! Bakukman. Buda. Yay, Buddha! Latay. Buddha, dito Buddha. Rare ang Buddha. Pwede ng Buddha? Ay. Oh, pwede ng Buddha? Sama ko mo dragon. Sabaw ng Buda. Pwede ng Buddha! Dragon! Muda iyo. Ano sabi ng Buddha? Lagi nga ito ng Boom! Magma. Ngayon, magmakano ko na. Ngayon, magmamakmali. Lapaw ng magma. Makasok ka sa quick. Maray lang mo awitin mo. Kaya man awit. Yung madaling magaling ng mag-awit. Magkasabay pwede mo. Oo, quick. Pwede ko na ikaw. Uy, ko quick. Kapay. Inay, kuya, quick. Mas madali pa magigada ng kitawo. Doon sa taas. Pangit na yan. Yun na, eh. Legendary. Mapalitan mo ang legendary. Mau pa mayroon siya ko. Tapos sa legendary, pinakuha. Iit ko tapos ipalitan ko na sana. So, Ano ko ng quick? Kabiyak ko na ito. Siya na rin. love. Sigan daw. Nakuha ko sa piday ko. Love. Bula! Uy, ayun. Nakasundok ko. Ay, nakaw ko sa Buddha. Ito. Dito ko ito. Dito ka. Ganun. Hindi ka sa ako. Hindi na nagpaliw mo. Bila mo kayo doon. Oh, dali. Ako dyan. Ito ko yung pinaano dragon. Kaya kapot mo. Nagpantok siya ako. Ay, gusto mo sa mo. Nag-bait. Grade kita betray na kitang doon sa ko ano si mo pero. Pero kita pero ano si mo pero. Ay, tinawag ko kay card din na lugar kita sa dito. Orag spy. Ayun nilugo do. Pau, pau, pau. Ay, tako mo na sa kuya. Sabi ko sa wala. Ayun nilugo do. Spy. Dragon. Wala siyang bandama, no? Mami, dragon yan. Oh. Rare. Yan ito. Dragon. Ano, hindi kita mag-listap. Binakan ko na sa list. Last ball. Let's go. Ano yung nasa tumuboy ka? Yan na, last ball. Last ball. Hindi ko pa kumata. Kulang all. Let's go. Ikaw lang ko ng plate. Wala ka kung anong miyam mo. Yan mo, laki. Yun na! Kainin ko na. Wala ko dahil. Baka na nakuha. There's no why. Eat. Eat. Yun? Oh, eat. Wala ka. Wala ka. O, anong miyam mo? Bawang miyam mo. Ano kayo? Kalay kaya maganda. Madali lang ako dumakas sa loob. Kandong. Wala ka kung anong miyam mo. Mata ko may ano na. Pwede na ako ulo.
man, drop ko nga niyo. Ito na. Nakuha mo na yung yan, mamadrop dyan. Para alis kang magalit ka. Lukso ka pa, man. Para itakdag mo. Nakuha. Nawalan ko. Papa, nagbatil mo palit ako daw sa hubak. Ay, doon, ano kayo? Ay, dito! Yan, kanang ko na si Quake. Si Quake, kanang ko na. Alak ka. Kailangan mo. Buena, inis na ni Jay. Ano, permanent? Inis na rin dito. Ano, permanent shade? Ano yan? Kulay kang haki. Diba ako happy? Kaya po ano, Max? Anong Max? Max Label. Anong Max level? Japan to Q1 na po. Label. Ah, Max shade. Uy, ano? Label. Wala ka no? 2, 1. Is na. Ulit ko kuya. Kabiyan. Ala. Kita man. Kaya pag ito. Parang ka, dito mo mo. Magkakang kaya ako. Kaya ako. Ay, naamarag mong garayan. Hallelujah. Ayan ako. No hands pa ba? Yan ka po. Sila sila. Oh, wala pa pa, James. Ba't ko manikin mo? Ano, hindi. Good pa sila. Good pa sila. Please, look. Live ako. Wala kang gagawin. Yun, naku po. Ganun, laway. Kaya pang hulugan mo dito. So, Naku pa. hulugan na. Huwag ako hulugan. Sige na, hulugan na. Ay, pangulog mo. Hulugan ko pa lang. Dahil na, tama na. Diganap ka na ni ano, Dini. Tama lang kwarta. Hello, Sat. Mas nakalo ko na yun. Ako pa na. Ilit mo, Jade. Yung kapalan ni Jay. Ilit na. Kapalan ni Jay. Yung kapalan ni Jay. Ako na, diba? Ako ka na muna. Umali ka rin. Kasi ang antay mo,
Alam ko paano mag- Eh, babaryan pa ako niyo. Alam ko yun. This one here. Alam yung Roblox mo. Then, Roblox ko. Bro. Magkata na ako. Naku, nagkita. Tanan. Bakul mo ko, bro. Bakul mo ko. Ayun na. Pang... Lagi na. Ang talo yun. Ang bigil. Roblox. Tublon. Happy. Kaya na ka ng anak mo ako. Ba't ang mundo? Ba't ang mundo? Ba't wala kong vlog? Maka na. Video. Hindi, malakas ako sana. Ito, kami sana. Malakas ako. Ayan. Ganda mo ito. Walang impossible sa taong magaling. Open man. Ulit. Ngayon, man pala na, ano na makuha. Diba? Ano na kami nagsina daw? Puro iyak.
consumption.
Hindi naman ako. Yung naman. Ay, gano'n. Wala akong ginagawa. Ah, Wala akong ginagawa.
Ano yung double side? Nakita ko na mo wall. Nakita ko.
Uy! Ino! Tawad sa ulo ko doon. Luwa ka. Ano ko? Parang na, duwa na. Na, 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 na. Parang na, duwa Pero na. may imagine mo, max na. Dalmarit ka na lang. Patalog ko pa kayo. Art namin ko. Reading my ano. Ha? Parang, Ano? Practice na muna kung bago ako mag-inhod mo din. Yung ano, daw trainer. Ako na so, practice ka, di ka mag-grade na bato. Bata sa hindi ko kung nila pag-iba. Paano ka ng 5 years? Dira? Maka 5 years ka na ba? Ano ba bakal mo kung 5 years? Umulo ko yun. iba ka na kaan. Ano yan? Yan o, haki. Sabi yung pampaal yan. Kulay. Yung pala pampaal. Ito para pumunta kulay. O paano ano yun? Makabito. Kaya nga natitikon ako. Nakapito mo na. Kay pa. Iwan ko nga yung art namin. Pero hindi ka na mag-isusikot ka. Halos sa papatira. Mga kapatid ka na. Hindi. Yun na. Nasayang sana. Kaya na sayang. Iwan ko yung art namin. Bago man, ano, dahil sa video. Yun na namin ako. Iwan ko nga art namin. Gusto ko dahil makakuha ng ano. So, ano dito. Ano ba? Kayo na. Makaduko. Tayo. Kasi maniyang. Ay! Ang tayo, kay ano yan? Dumadis ka. Layman. Kasi pala noon. Sabi. Bisan Bay. Nagpawala. Lang Bako, di mo si Kuya Lo. Ito. Kakonta pa kaya na? Hindi naman. Nakadugo. Ano? Sino wala bang may mak siya kanda sila? Yun. Mak siya kanda sila. Hindi ko na nga. Kasi ako nga, nasa may kapagkakasyon. Ano yun? Dito yung sila. Dito na ako. Ito yung sila. Mas mura na yun yung mga bata. Pag max ka na, Dre, manipil ka. Alas lege. Max ka na.
Doon ang motor. Ako, ang magsa na mga day. Yan o. Yan, yan. Mas malimang ka na naman. Kung hindi ka kumain. Ako dito. Ano ako? Iya, pare. Five G man siya na, G? Ay, 5G. Ito, 5 games. Kaya dapat, malibita. Diba? Ano? Tapos malibita naman. Diba? Makakwes ka naman o, yung daily. Malibita kay phone. Pahingilan niya ba? Hindi mo ko lumabatay. Wag, nakakalaban ako ng ano. Malibita Ang pangina mo ba? TV, hindi nakakalaban ako. Ano lang. Hindi nakalibi. Pero Bawang man. ay, tinago mo. Pwedeng item. Item yan. Bawang man. Makakapag ka naman. Malibita naman. Ibig niya. But wait, Ay. Pag dapat mo duman rin, Putang ina niyo, malibita. May. Puta. Malibita. Yan. Yan, masanano. Tapos ito din. Ano, yan. Makain ka. Naman doon, nagpapalang sundod. Kung maya mo din nakuha, din. Ano yun? Bakit di ba? Nakakalaban Oo, din. Dati mo nito. Eh, mag-yun yan. Dapat sa ako lang kalupad ko. Laong, yung may sundot talaga. Dagagi na. Bilagi talaga kami talaga na kami. Ito, pe. Iniling may suka klase may nagsarayo. Niriling may natiting. Ano kami dito? Kung maya mo din nakuha, Dre, yung mga Ano dito? James? yung mga kaili, kung ano, mas malibita. Ako to kadoy. Ha? Ako to pa kung anong grade ang sundon mo. Tapos sige, yo, hindi ka maano, talagaan, hindi ka maano, bawal mo ninyo. My friend, tapos maano dyan, dagadanin mo ninyo. Yung dahil kawit eh. Ay mo. Hindi ko na, Ay, nandiyan na kami kinupag. parehas, diba? Pwede sa light. Pwede sa light pag. Oo, okay, ito naman. Paano mo siya nanawitin? Kaya na, Nakin ko. kaya kinuha ko yung espada ng sa Orago, pag may dodge, kaya mo araw sa nakalipas na. Ano na bilhin na imakong pala? Masyano, basta kung binas na makuha mo. Si John, pero ron, ako ano ito. Pag, Oh, nag-ano digay sa friend ko, ay sarang tao digay. Wala mo na ako. Date na siya na nga, pinarap ako sa kano, nagadan, tinakaos ako. Hindi ko, ano ba ito? Wala pa ito. di pa wala, nakunin ka ba balik? Kasi ko, ano nga kung parang, ano? Pero kapag di magkay. Alamat. Yeah, Tapos pag ano ba, Gadre, okay naman na. kakalapan mo doon siya, no? Pangano ako siya. Pero tapos kay mo, sunod nyo lang sa ibubo ko. Oo. Ito na naman yun. Wala game game. Iyo, init on. Putang ina niyo, Tapos, guys. kalaban mo dyan sa weekend. Pagpagalilood ko, may ulod. Ako yung kasi magturong ako, may ulod. Magagal ba niya ako pag-isipan? Ako sa tre. Open man.
Kapag nagalan mo na, magbalik ka naman. Oy, pag nagalan mo na, baga, yan, magbalik ka naman. Mabalik ka naman. Magbalik ka naman. Kaya mo ka naman. Iyon na. Kapag ba ko ulit mo natin? Mama, hindi pa, ano, kasi, Oo na. hindi ka pa kayo steak. Dali. Ano, Kumanakal. Ikaw mo ba ako? Hindi mo na anak. may ano man sa 19. Ay, wala mo naman sa scale lang. One thing about this one. Baka lang sa scale lang. Tapos, Kaya yellow. para ba sumbo? Apply yung kasi, wala mo din. Yellow. Para ba sumbo? No. Maganda. Daily, no? Pero ito kayo magpupo. Wala ko dito. Kung pwede sila magbaka dyan dyan. Kaya hindi. Mata ba ito? Talaga yung buta. Kaya mga tayo ko na nagiging pa dito. Iyo. Muya ko kaya ikaw. Kaya alam mo ka na. Ay, pwede ko na mag-ibang pa rin. Oh, ang pausa mo gulo. So, yung blue. Ang bang mami, ano mo na, awit ko. Mara, butik eh. Limon puso. Ang dry. Ang dart mo ka ginaling ko. Pero itong dami na dito ginggam. Mori mo doon magkano. Mori kan mabakalaw kan kung mo. Magmahaw. Mori kan di kung ano mabakal ka kan ano kas alab. Mabakal ka kan di. Pag marubak ko ka. Hindi mawitin ka. You. Bakalan mo lang ka. Yan na Felix. Hindi pa yan mawitin ngayon. Utang ina nyo ba? Dami nyo ba? Pagdating niyo, pagdating ni legendary niyo, pagdating legendary niyo, Miss na ako na Wala pa ang pandit sa nara mo. Pag na ano, pag ito'y nagulaw, yung ano, yung cloud. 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 Yung parang ito ba Four plus lang. hindi lang ito ba? maraming sana, Pwede. maraming sana, kaya, Sila. Ano yung mga luma? wala niyo tuloy niyo, Ay, ito. eh, Ano na, opisisi. nagkakaroon na kapit-kapit, Gren, ito ako. kapo-kapo iyo, Kagana mo ng suka, ha? Oo, lagyan mo ng suka. Kagana mo ng suka. ano yung kalatiyo, dahil tapos sune, Pag kinagyan pa na excellent na po. dito, matabang na. Kinalaga, Ngayon mo lubot. Ilang Ito ka lang. bakit mo ako sikurin, Ang naku, dyan ang triple ka tayo. Ang nabakal ko. hindi rin ito bakal, ikukuhain ni Saro, ito na talaga, Pagigil. Pagigil. Ito mo yun. ano nyo, Wala nito, mag-pagigil. ito, Yo. pangalan nito, Oo, yun na. Alam mo ang ano kay Z? Eggs, wala na eggs. ay pinigay din mo ano ni Hindi ba na pa naman?
normal ba kasi yung pag bagong phone kami espada. Wala may hindi ko malami. Parang gano'n po Ano, kung meron mo espada, katalan. Ayun ang ano ko, kung mas matatak na doon, sabi mo, mas hindi ka na makakasya. Uy, dahil na uwi. Uli ang maura. Kaya maura. Nauran ko man ay ganay. Nakuha ko naman ako. Ako, manilaw. Ano mali ang pinili mo Facebook? Parang, Issue, hindi dahil ko mo ganyan. Parang, ang nahit mo sa labing kurang tapos nagsasabihan. Labing kurang ka lang. Hindi mo nahit. Klaro tayo. Kamuting tao. Kami ano yun? Labing 20. Kung may pagtinda Ang ng alam palo mo mo, pang ano to. lugar baga, Pili mo tayo yabo, kasi ko ice cream. Kaya pa. Ayun. Yung kasi, ito, Naglamig lang ka ba ka? Iwag nga ga, ibang umuha. Ang lada, tapos, Out na sa po. open mo sa po. Hindi ko lang, hindi ko lang. First na mami sa isa ko. Then, oh. Sa po. Lahat ng bagay ating nasa. Kung kita makapilan na usway din. ha? Mabayaran mo doon na kasi ito. At kung yung ito lang naman natin. Ha? Binawat mo na ito niya sa ano? So, ang mga pakabuhan ng suko ka. Sa mga daw, Okay, okay. Hello? ang problema, kung magsasama ka deliver, malihin. Lagi lang pan-deliver. Oo, wala na po. Ano dito? Oo. Sabi ko, saan ko dun digde? Ngayon mo lang nag-uula. Sagot pa gano'n. Hindi mo pagpagong ba ka dyan? Wala naman ako. Aga pa yun, diba? Yo! Yo! So, may wating ganit dyan. Irsya! Wala pa, katong balde. Yung mag-video ka, silingan ko, video. Hindi, kung gawin na, baro lang. Ilang ka, na, data.
nakawin yun. Wala, dahil magbibili ko. Oh, daw ko ito tao. Pagod na naman dito. Ang plastic mo. Ang plastic luho. Luho ang plastic. Di ko dik. Ala, dirita. Uy. Nahulaan mo kami ito. Ala, ako din talaga totoo. Pag-English ka, no? Okay, sabat. Hindi na, Bet. Shit naman, Inoy. Ako na maganda sa'yo. Ano mo, Bet? Sinta nga, kabara ko daw. Dala mo sa atin. Oh, shit. Kapait ka na ba? Guys, Yung baka kayo, yung bully ko mo. Ano yung mag-hello? Romeo, kamusta? Yes, yeah. Ay, yung pa pala dali na ano. Shit, no? So, wali. Oh, parinig ko sa video. Dito mo graba ito. Dati nakalindan ko. Yan, nagbalot yung mga pa-laminate na 40 pesos. Pagka ko nang bago sa tabi, parelog kita. Para ba mag-30 kita noon? Kailan din siya. Mabente na yung sarong. Ang sarong kahit sa duwang, ang sarong kayo duwang ma-laminate. Kaya ka. 60. Kayo, tama na. Kaya ba? Kaya na. Ako ba? Kaya, walo. Walong 30 pera. Alam ko na. Pero 30 na ito, tumatapos. Kaya kahit 20, 20 kami. Ay,
Ito yung kurang ng paglamit ka na ang Minsan ko man. ito niya. So ano, Hindi mo na alam nila na pahalin. so ano, kurang yung ito, Nice one. so vaccine card kurang. Meron ka sa video ko na salamin. Right side, right side. Pero wala pa gambar sa nita. Pero kita na pula o. Ano tayo pili? Ay, di try. Saan tayo tingko? Ako naman, tingko. Kasi wala dito o. Marot ka na po. Dugi ko sa akin. Kaya ito pang panahon, ang ID, 15. Kasi pinakasalit na 15. Kaya ito pang panahon. Sudah man ito sa papel. Dito na natira. O, di ba? Oh, katang na to. Maganda siya. Kaya mat na ka, wala. Tema. Oh, ulag tao. Wait. Oh, dyan na-review mo. Para maano ko. Naman at kapag open. Out na. No, hindi na tiginaw. Pera.
naman nagtutulog to. Oo, di ka mo nagkakawa. Hindi ka na sana. Ay, magtawa. Nasaan mawag ng bebe? Aman! Wala na, friend. Friend, kakasod yung mga pa-edit. Wala na siya sa hindi. What you want to nice? Algan? Yeah. Ako ang ganda ko magkadun. Ayo! Sorry, yan. Please, nakatapos pa rin doon. Nakatapos. Pagsipan ako! Ayaw ni pala, sa kuya. Doon na ako makuha. Yeah. Pwede naman ako. Sorry. Bukas ko lang. Puro! Oh, Naku! Ilaw, nakajit pa din ako sa'yo. Pagsipan ako lang ko. Hindi na ako magtulog. Ano pala? Hindi, talaga ko na lang. Sipan ako. Ay ka naman, ano pangalan? Let me stop. Work alone. Oh, doon mo na Radio, kita na.
No! Nasigaw ka, Chisil! Oh, yun yung ano mo kasama mo. Padalong ko rin eh. Chisil rin eh.
ano ko yung tinispas mo. Ayun ako. Lalaki ko. Ayun ako. Ano po? Ano po ito? Ako magkita eh. Ano, ako sa ano din. Ako dadalot ako. Iya, pabornya apa apa? Dadalhin ko lang dito. Ang bago, dadalhin ko dito. Buti lang mo. Hindi ko naliwit. Ay, ko, ano. Ika na kasi hindi ka mag-trade. Ano ba? Uy, na kasi. Kasi ba, kanya din.
Zero ko. Ay, pagkakagrid. Accept. Oh, yun na, accept. Try. Oh, wala to. Ito, ito. Ulit, ulit. A-R-A. A-A. Okay. Yun, nawa ito kanil ko. Siyempre, ganang ka. Ginagano kayo ako. Di ko man na ikinistop. Ginagano naman eh. Sabi ko, ginagawa ko rin. Ito kayo ni-stop. Dati ko yung stamp ko. Dati na umilos eh. Salamat. Napansa ako. Wala ko yung lyrics pala. Yan. Mario. Yung ano. Mandi na po ano mo. Ring. Ano yung yellow? Ako, isip ko lang kulit mo. Yan. Hello, hindi lang. Hindi ko rin. Hindi ka, hindi na kayo patulungan. Ako, hindi na tanong mo. Wala ka. Pang ano ko yun? Yan ay pang Mario lang ko daw. Wala to. O, paano yun? Wala, pili. O, paano yun? Pero pasarap ka sa pa. Dali. Dala. Wala na sa kaya. Daw na sa isa ko tapos pinili ko rin. Pil na pil mo. Para baloon. Balik mo lang. Yan. Ayan, nanong ko muna din po rin sa pagkaba. Ay, condition pink, color kulit. Kaya lang. Huwag ka, tinaway sa nalitong pink. Pinalit na kang pink, ano, straight down. Sangat na, gano'n mo. Si Jay! Taylor, naman. Ano, pre ako? Kadan! Kadang gando. Kadang mapud sa ko. Mundo ang pinakatulong. Ang pagkirit ang talong. Ate, uy, lapit ka mo? Uy, in-stopper kita, Jake. Ha? In-stopper kita? Ate ka mong doa ko to, no? Wala ang tawag sa pakliker ko. Ano yun? Nagbo? Bakal mo, makaro. Bukas ka sticky, hindi ka nag-review. Bakal nyo. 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 Bakal nyo
Hindi ka huli ako! Galak po kasi, Jake. Dahil ka sa lulog pa. Pero, yung kiritang sa loob. Ano yan ka lang na? If I open for... Tama ka! Ha? Tapos ba nga? Ay, Daimon? Tapos ba nga? Handa mo ako sa balo? Ulat ka na lang nag-inumin ako. Ano to? Tapos! Ulat ka, bakalang di ka. Bakal ka na. Tapos, ikaw na ako dito na kay Kuan. Right? Ulit! Sige, paano po saan? Ayun, taray, taray. Ano po yun? Ano po na? Bakit sa to? Oh, ba? Uy, Nini. Okay, sa to. Yan, itabuan. Ren, sa'yo. Itamu ini. Ya, itamu. Ini mana ano? Ini. Ako, ito, ay, sige. Dah. Ang kalan! Nagsusunog doon! Bawal ka, di ko! Magulo! Hindi ko yung mismo! Hindi ko yan, no? Hindi mo ko, no? Hindi ko lang ako, no? Hindi ko luto. Hindi ko luto. Dahil mo kaya, no? Bigla. May pangalim, mapakal pa yung baril. Hindi ko matagaw. Pasti ko gusto. Excited! Nagtatalaman ko ng apil mong imnaan. So, nagpapa-apil. Umiyak ang kayo. Nagulang ang kayo.
Halos yun. Gamit ang portrait mo. Naklaw yun o. Madala yun. Wala ko yung kamay sa'yo. Dali, apil na kami doon. Ayan, pinawajit. Ay, sundar na nila doon. Ay, kagurbag. Musik kamay, di ako matig surugo. Ulray. Ulray, tarang sa lang ulray. Tarang sa lang ulray. Ulray. Maroko. Boy, matangay. Kagurbag na. Yan, makalukit. Alo, white man! Ayun, sige. Wala kang busy kang matapat kang along mo balik. Ano ka dapat galit mo? Pati, siyempre! Alam mo pala. Ano ko to sa smart? Ang napasyon mo, adi. Ako kong lima. Dali! Igulo ka na nga. Isa na lang. So, ano? Ba yung dami na doon? Pangaran ni John Ray. Kaya may bi. Pag ikapinin ka, may bi. Oh, shit! Sabay lapat bago mo kulog. Si John Ray, natukotok na sa payo. Sabi nito sa kuruan na ba din? Nakakuha ng badil. Siyempre, dapat na ano. Wala kuya, pistin pa ka lang ito, dinaran niyo. May damit kaya, may damit. May damit ako, dapat itamang kasama mo dito. Itamang puso ka rin siya. Yun dyan, yun dyan, yun dyan. Diba, nakakabali. Tidak lang ako, aso. Wala ko din pakuruan, ako din. Dahil ka magsusog, masusog pa sa lang tigil ko. Yan sa dibi. Ano mo niyan, Jay? Ano ito mga autocracker mo? Parang tulik ang pap. Uy, ano, Dre? Pakungan, ulit palik ka. Ayan. Yeah. Isangin lang. Ore, stamp po, takmiri. Daw, gayon. Makaka. Ano mo, Dre? Ang stamp tape. Panduwa ko. Ito, bebe. Paligdi na, Jay! Ladalan! Hindi mo naralang. May ano po. Huwag ganun. Hindi mo naralakan. Busit na yung nakatring. O, dumaya ka mo sa cake. Nani, go! Demo. Dali. Lemon. Food cake. Dali. Busit, taptik. Gano'n lang kami ni Jay. Para, ano, tatanong stamp wall. Ginadang kami, stamp kami duo. Ganda na. Talunan. Yaw, dyan na! Yaw, dyan! Teka, dik mag-yaw, Jay. Mata ko! Paano na si Jay katakpan? Pakulo ng loob. Ano? Jay! Ay, ganda! O, sige na. Fish!
Pwede na nga yun yung nga yung karoon. Yun na nga, natagay ibang yung karoon. Sana, mga itataan mo. Anang gaidaraso. Picture ano, kiti ko di size, ang kalarulaan, sabi ni mama. Iya, di size. Ano, pwede man din. Kung yan ay picture pa sa naman yan. Dali na, Jake! Logi na! Dali na, Jake! Nagadali, ano, Jake? Dali na, Jake! Ano na, Jake? Di na, dito, na bago. Dali na, Jake! Ano pa, Jake? Uy! Eh, ay, nakalap! Hey! Ay, nagadal! Dali na, Bago Jake! yan! Araw! Okay, oh! Nagpasurog! Napag-uukati mo! Napag-uukati mo! Nagadal na turus! Ay! Ayaw mo! Natulog na ako! Ano? Pwede kang pangpatulog? Ako yan, mama ko. Ako yan, mama ko. Okay lang. Ay! Napakatulog siya niya! One. Oh my God! Ano yung nagpasurong din niya sa aim? Oo, parang bubungkot ako. Naisip ko na lang. Nagatanggal ang mga puta ko. Galing ka mas naikot ko sa siya. Ikaw na kapilang na ba? Hindi ka yung pag pasurong ka na lang sa boy mo. Ano palitan mo, Pite? Ito daw na ang Pite. Sino ikaw? Limited yan na yung pang ano mo. Siya ko yung tinawag kay Kupi. Ano ka? Kulay yan, kulay. So ano, bang na ano, Straight up? Yun, sa ispin lang ba nakuha? Yung ano, yung violet. Walang lakot, pinalit ni Tupi. Bro, di ko mapunta si papalit, pinalit ni Tupi. Unang kulit. Anong pregnant din doon? Anong pregnant? Alam mo, pregnant? Yung kadot. Oh! Elsa! Yeah. Katuloy. Kaya papansin. Elsa! Hindi pa ka. Kadanon. Kaya mo ito ang kadanon. Hey, kadanon din. Sorry ko. Sorry ka. Puta ka pa sa Hey! Ayaw ito doon na! Walk off the city car na ako. Siyo, tuwang ini. That's my right to say the word brother. Dapat pagkatanon. Don't stop. Okay. Oh, hindi na po na mag-stop. Hey, hindi mo mag-istanbul. Hey! Paano na kayo? Pagdulag ka lang na. Hindi mo ba sa tao? Wala ka sa tagaybo. Tagaybo may tagabunto. Tagaybo, wala ka ng tagaybo. Pakala ko nagtuwa sa tibong. Ano? Tagaybo ko. Naglalabon nito ko. Hindi yan. Oo, balik ko. Baka sinid na nga, okay? Ano nga, Pia? Ito nga, baby. Duman po lang, kaya din mura ako. Ano nga, okay? Rain? Kira? Five games. Bakit James ka pa, no? Yun, ano, Parang ka lang kay James. Evan mo, Max. Yes, yun! Yes, yun! Yung buwak, meron buwak dyan. Ito. Ang pinakamahal lagi dyan rin nagkakalayo ba ano? Ang anong matigyan ako? Ano yung nagkakalayo ito? Garo ka din mo yung... Ano ka lang ay? Ibigay ka may ano yung age? Ang pinanggagan yung dawal. Kaya nga pala katanong mo tulos ako. Pwede buwak yung kape. Oo, nito happy. Bako doon, 30 million pa ka rin pa ka.
Alam na mabakal ka na naman ang luro mo. Asa talagang taro mo? Yung magulit ka na naging ko. Ang aking may kulit. Magsunod sa mga kulit. Kakutin daw. Sa one piece pag nagagi ka, madidismayo. Magkakaraga ng katanin mo. Pagkaw ka makusuko. So nag-ano nga lang ka na kulay. Potasyon. Ano? Nag-ano? Si One Piece na lang. Magkakidilok ko. Sige. Si ano, Lupe. Title. Pusin kaya! Mama. Ubus mo na lang ang kurma mo. Pag ubus mo yun, kurma ubus to, no? Ubus ko na lang sa rin. Ano lang? Natarayo. Pagtarap ka na kung day sound. Nakubul ko. Hindi mo mo. Sa'yo mo may sound. Pero sound system. Mataram lagi. Iwaan, sakog. Sakog, gadana na lang. Sakog. Sakog, gadana. Ay po! Ikaw, nagpapala ko yung mga Smiling ka. First time dito. Wala dito. Yung mga kahit na ulit. Ano ba? Good dito. Dito tayo. Kaya nga, sabi ko. Diba yung ikaroon? Kapag ikaroon mo na ako. Kasi parang kaog mo sila nga. Wala mo. Kapag kaog mo. Bibi. Dewa nagagagat si Cardo. Dewa mag-ibi. Oh. Basta nakabot ka na sa ano sa Cardo. Kaya si Red Bull inalo. Dinagada. Red Bull. Red Bull. Kaya si Joey Super. Si ano? Si Garotula. Si Pilot. Kaya pa nagkakaroon kibulit ka kaya. Ay, wala na po na ano oray. Dapat nagkakaupin, lubot ka, kanubaka. Isang baga, ako ba mo na ko bilot? Ikaw bilot. Magpabilot na siya na dapat ko tao. Ikaw na siya. Kamanimay ko. Nagpapalitos na yun ang mga uy, mo ito. Tangguta ka naman, ay ka. Antigabal sa nang bagaw ka. Nalakot ko ng bagaw. Tanggo ko ba ba? Pero daw itong tanggo. Labukan doon kayo ng giribi. So, hindi mo daw sabi sa giribi. Nata pala nangit man sa bago si ano lugay din. Hindi mo kaya. Nakakawa nito. Di ba ano nagkaano? Pati na dakay. Di ba lang maglagatan ko gamit ang mo. Kaya niya nga sila. Kasuro na lang. Huwag na ka daw magtatanggong may ka. Kabilo. Ay, nitip mo lang dyan. Pakalbo ka giray. Yang kulay ko. Ano yung pakalbo ko ng tip mo? Pagkaroon! Yang mga jari mo na ini, bubukan, bilang ang jepet ka. Ito lang katagay doon talaga. Pero taon ka, nagkakawat. Siguro, ano ka pa sa tigmundag ka, pa sa nagkakawat ka.
screenshot mo yan. Ano naman, anak ko, kung ako, mali ko ako nga. Ilapin mo, kawag ka na.
Hindi ako bumayin. Hindi na ako Bago lang yung may dalawang tayo.
Oh! Okay.
ano, nalagyan dugo sa kahit. Ay, gano'n na naman ako. Yan o, gano'n na ako.
Ano ka ba ng dulo?
Ano ba dito? Ano ba ang ginawa ng mga kabraw? Dito, ano ba dito? Marut, Sarabayan. Sana may maikulig sa duwaw. Hindi na ako, hindi ko magalit. Pupuluin mo. Ang sakit pala. Nadaw na naman ako ngayon. Garo talaga yun ako. Kunin ako. Nakachambag na ako sa payat. Diyan na ba ito kayo? Parang na nakabit na ayun. Bullshit mo kaya nga, na nakakabit na ka daw. Kaya ka, hindi yung hindi mo nakakabit na. Ata, kilala ba rin yung nakakabit na sa batang mo? Ay, nakulong kita!
ko lang naman. Hindi ko ikaw kung hindi ka na-edit ko dyan. Mga isyan ka lang ng tao, hindi ko. Ano yun? Ano yun? Hello? Ayun, hindi ako, ano, kaya hindi ka lang kasi nasalo. Wala natin ko dyan. Wala ba, may kalong, Putang burao ka nga yun! Yun na sila. Kung kalaban mo ka no? Yung ano na, yung sila to. Gadon. Okay. Abuse, bobo. Ito sila. Kaya din. Heroes never fail! Kawawa ba kasi sa amin na kayo gusto vlog? Nagapod kita ba? And nalaman mo, dati ka mong gago. Hindi mo na lang yung space. Gago. Ito na lang rin yung naman din rin. Sige daw, ano dati daw. Kung magaling ka sa ano, pati dito sa... Malun mo yung chat mo kung magana. Sige na, ang gabi ka na sa chat mo. Yung kinalaban ko na kay Just Roblox mo daw. Durog! Sabi ko, bubu! Sa kaya para ka naman kung mga bubu. I'm not bobo. I'm grade 11 and top honor. Top honor dahil sa mga eskila. Hindi niya. Tapos anong position mo? Sa card 2, tinapos ko pa rin. Ano yan? Tinapos ko kung, ayan lang, tinaram ko, wedding. Tapos dito ko stop, kaya na nagpalilig. Ayan ako. Noto, ilaw ko na kay Jixori. Tapos ano? Mario. Mario. Nag-ispila ka dyan ka sa bago. Ayun ko, nag-arubado lang na kung subak. Yan ka na mga kapag! Isip ka na, wala ka mo. Kapit, bagay ko rin. Diba? Hindi ko na, wala ka. Kasi ka naman
sila ba nila? Mga din na. Iyo. Mga din. Ah, nandito ba? Kung saan pinahihuli ka? Huli na! Ah, si... Ano pa rin ako? Ilustrahan ako kayo niyo. Kung nagdadan sa wayo. Apat 5 dahil. Tuwag. Okay. Okay. Ano ba ang benefit mo? Eh, mahal. Ah. Ulo 5, apat 5.
May t-shirt din diyaw. Ganun din ko to, may t-shirt din ko. Ready ko. Okay, ano? Imo. Talaga na pa bijay. Kaya kada nindo. Size. Alam mo, sunod-sunod na siya. Ano, may dos si Rebin KJ. Galing, nakupahanin ako ni. Ay, utang na gulo, puti po ako. Na. Parang mas kamay ako, may ba mag-upsend no? Hindi, laro ko ako. Wala ba? Ini magmakuha. Okay, makong ano. Ano ba kaya ito? Ha? Yun.
Gusto lagi mata, no? Ha? Ano? Ito dati? So dati? Oh, siguro ka. Kitil! Kitil! Ako. Siguro ka dati, dito yan. Ayun eh. Iyan mo pa rin. Sabi. Siguro ko ngayon. Ha? Ano? Ano, pinanlog ko sa ano? Baseball day. Ay, long, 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 long.
Hindi ka, oo ka. Bubo, bubo. Hindi. Ano yun? Ano yun? Hindi ko mo. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Okay na kasi. Hindi na pa. Manao. Ang manao. Look pa. Dapat ang matapos. Hindi na daw. Hindi na. Ilan ka? Ilan ako? Ako daw, Jay. Ang pali ka. Lagi silang sinari. Okay, nabawi.
Basta naman. Yan, dati na parang puno. Binatan mo? Yung ano, di ko ano to. Hindi ka nga, ano na, ano pa, hindi ka na nagdala ng pagkakutan na nag-straight. Pero, nagkakaroon niya ako ng pangalan ko kami. Tapos kunday na, kung tatarahin mo yun, nagtumatid na nagtayo, nalintik ko mo. Kasi nang pang, Ay, sinend mo yung link. Eh, ano ito sinend mo yung ano? Yun. inanok kita yung wala akong masindan. Ay, gusto ko. Yun ang kaya ko.
Ayun. Nahulog. Anong titugtog na nahulog sa piso? Nakadong. Kaya talaga nung nahulog pa. Ikaw magana. Oh, kaya mo. Ilang gagawin pa. Na, ano, ipasay sa tuloy yung pan. Hindi na nakagaling. Okay na. Tumayo. Tinaturn na lang. Ay, kung di kasi ito makakita ko. Siya man. Sunod din na rin alam. Yellow. Ako dyan sunod, mag-graduate sama. Magalat tayong lahat.
Nakakawat ako. Kasunod, dumantampor ako. Ano nagpawa ka lahat? Ako. Sinot daw, sinot ako. Namili. Ikaw na, Jo. Open man tabi ako. Open man ako. Natunggo ka na ikaw mag-iibi ah. Kaya ka nang ganda ng dara. Ano ang chicken na kaya? Tinagaw. Mana, sige po na, Sing. Nepiran. Ay,
May food ba na? Ay, yung safe na. Yung napasiling nito. Pero baka nagsiling ako na. Iba rin ako. Wangay, gano'n ako dyan nakapatelefon. Oto talaga mo sa sinigay yung hinilayo. O kaya ano sa ay mo ka. Ayo kayo. Dito, kunting win. Ayan. Ito lang ko taas para sa bago at kinarawan. Ito lang tayo. Ay, gano'n ka lang din nagpapagawa. Hindi mo magalubak mo. Hindi lang kayo pa ba? Ayaw ko makababa. Ngayon sa ngayon, kung kita din tingin, itinggad, baka mawala mo siya. Marawat na yung mga yun. Kunti na sila ko na. Narabutan ko mo na
Kaya nga, magabaan na, kaya nagpapapa. Abang, natubuha ka na. Buti pa nga yung ano man daw makuha ko dyan. Ito na. Lumungaw. Ito, minuto na ko. Lumungaw na kasi. Lumungaw. Okay, let's go. Masunod, Jim. Isa na sa Jim. Ito, abang, sabi ni ko, abang mo. Abang mo ka na kasi. Abang mo na nga na. Wala na. Bakla. Eh, oh, shit. Parang naman. Tira mo dyan. Masayid ba ba? Alam mo ako na. Hello, maplant na ako. Ipapaklat ko. Yes. Hindi na magsabi ko.
yan. Ay, hindi ko na. Okay, okay. Yeah, hindi ka na change, hindi ka na change. Mission, please. Nakabutasan. Pero ba doon mo sa Lumiyo? Pero ba sa Montanon? Kasi si Aina ako. Akong ipad. Napangalan na nito, Pe? Mid. Ako, mid. Nakikig ako. Tawatan na daw na matanaw. Kaya ko pa mga. Buti ba na sila moral? Kaya ko siya. Tawatan na daw ano itong iba. Ismay. Ismay. Namat kaya ko. Saan kita? Sama tanaw. Harap na si Kape. Tulong zero ni ano? Really? Wah, tak dikit-dikit bukan lain lama. Ayaw, magugulang po ako. Hindi ka na kanino. Kaya na kaya mo kasi Takbo, Diego, takbo. Million din. Alaul. Ayun, tapos na pala nakating. Diego, atilis. Yay. Yan o. Uy, babaw pa ako. Ayun. Okay, baba dyan na. Ayun ka, baba dyan. Patay na, patay na. Artiklis na. Uy, bobo, ayun. Uy. Uy, din mo na siya. Hindi mo na gawin. Ay, puro mo na bata. Umawag naman ako. Ayun na ba? Yame de Corarasan. Buminaglaw, dyan ba? Nakasin lang lang ako. Buminaglaw. Tulog. Kaya pala naman, naglalaway sila ng tubig ko. Kung kapunta. Bawas nga ni, ako yung pasalang bawa. Ano? Kaya mag-game. Ayaw, talaga, nagtarang.
Yan ang bubuka. Kapitol ko. Son. Sinunod pa ka. Hindi sa pumuhat ko. Hindi mo nakamukira. Diba hindi na nakita mo yung ano? Really yun. Hindi ka. Meron ka. Hindi na sila umatulog sa kanya. Diba yung nanayos? Alam mo ano? Yun. Alam mo na. Ako, baka ano na ako, boto. Mayroon ka, tapos mautip ka, ano, tarang na. Doon, siguro Teka, magtatara. Teka, karapatan. Oo. Alam ko yun eh. Mga anak ko, masumbi mo tayo. Ay, sumbi mo, lumit kita, oh, nilat po. Baka yung mas na di ako muskin na si... Ronnie! Oo. Nagiwa. Awal siya, Brazil. Uy! Hindi ka Ate naman. lang, nakakain mo sa rin. Kumali. Comment ko ngayon. Video. Sa'yo na to. Ano ka pa? Madrid ka. What ka? Ada ko sa Rome. Rome 4 -3. Eh, kaya binanakaw. Nakakaya binabaro. Jeff Gingab. Ayun, umiimuji nga niyo. Wala mo, ko talaga. No. Pagano pa ng Yun ang ani ko. Ano pa? Okay, wala akong pala. Gana naman na. Yung sir. Hindi, hindi ba po? Ayo, mami ko. Uy, bibinat ako sa sumbi ka to mo. Ayo, ko. Kapag jam. Ha? Sumbi ka ako rin din na. Nag-ibig pa kaya. Bibigay. Ano mo pagdating sa inyo mga? Ilang sa inyo mga pagkatawala ko sa inyo? Ikaw mamagta na kayo magkaal. Oo, isubi na din ako. Puso, wala na ako. Bandang umiyak
ang ganda ng sabi. Wow. So, ganito, hindi ka naman yung puso ko. Kirabun. Namatay ako. Kasi, sana all. Wala ka, hindi alam mo. Hindi naman kasabang. Dahil mo gada na ako. Ay, genre. Wala siya dito. Nagpa-reserve na, ano? Ha? Nagpa-reserve? Hindi, kuma. Oo, pa naman ha. Ako dyan nga. Ganun ka kay Nash. Kay Nash. Ha? Gusto ka dyan, oh. Bakit yung bago pa, kahit okay na. Ano? Sige, eh. Yan, ano. Wala ka magkawa. Yung nga daw, oh. Uy, gawa ng ano, no? Hello! Pero mo na nga, buwan, 3-3 ng ipangalit ko. Ah, susitin ko nga, Pilo. Tingnan ko na ba daw? Yeah. Ini itu. Oh, oh. Ah, ya. Ako, may tatawag na naman ako. Sniper na ako, partida na sa inyo, ang magandang paninda to. Pag-uwi ng gamit to. Alas, ya, may ready na. Uy,
Sir Dari. Ano? Ngayon, ano ba kasi? Sarado na nga, pala doon po na. Hindi ako matalo. Nakakay kami. Sabi mo lang ito sa format. Isa ay kaligaw. Sing araw tayo mo. Kasi ito. Ikaw ka po. Kaya mo, plus maybe ka nagpuno ng trabaho. Hindi na kayo ba? Ang green ko lang Ano ba yun? Ano? Ano? Hello. Hello. Ano? Hirap ka na nga yun. Ang kapatid mo ako ligay. Wala ba ako magpunta ka naman ay kung ano bang ingayos ka. Walang ganon. Aloy naman namin kung saan ka na ito. Ito, ano yan? Hindi ko pa diyan. Grabe naman ah. Ano ang kanangin na ingayos? Ang laki siya. Ano? Ano dyan sabi ni Raymar? Bye, John. Naiwan ni Raymar. Gagawa ng sa luwa. Natawad. Nakahit na bita doon. Suga na ako, sumili. Oo. Anong nangyayari sa kanya? Ano ko, di ako man. Tapos mabalik ako, Jamie. Kasi diba, panalo ni mag-aaral pa ko. Uy,
Berani nih, Cok. Ano mo rin? Nagamit mo na eh. Yan o. Nagamit mo na. Naling. Naling natin na. Ikaw yung market mo. Hindi lang yung mga O, nailit na lang. Nailit na lang. Wala. Puti. Puti. Isa. Puti. Doon na yun mga di. Really, you're okay. open man dito. Ganito mo na kay, ano, sarap, Chok. Salamat, Timora. Kasi makikain eh. Sarap naman ito. Oh, gano'n na. Love. Sabi. Paano mo tulong?
Sulit. Mga dulog. Sulit ang laban. Hindi nga daw, kuya ako sa kuya ng akunto. Hindi nga, nag-gym dito. Ang gym dito mga dito. I-reset mo na. I-reset. Yan ako po dapat. Reset daw.
Oo. Birthday. Oh, balik ka doon. So, ante. Yun o. Ante. Kami mo na. Pakyo ka butok para san. Tapos man, birthday ito. Upang sinabi. Yan ka sila tawag ba? 61. Yeah. Oh. Ito doon mo lang yung cloud. Sige na, 626. Sige na. Ano, yeah. June. Yan, June. June. 26. 28. Ito. 2001. Ito. May ano, may ayaw, yan o, may code. Tala, tayo mo na. Ipisin mo na na code. Hey, araw ko mano. Araw mo man na wala. Araw ko mano. Hindi mo na nagagana. Oh, ay. Oh, oh. Wala na rin. Paano mo? Grabe na. Nakala. Punta na ko lang. Yeah, I love you. Mag-ayos. Ang dami ya. Ano ba na ng iba? Iwan mo. Nakulong pa nga ay. Iwan. Nakulong ko sa'yo. Iwan. Hindi ka magtatarap ka. Hindi ka magtatarap ka. Para nandiyan ako Hindi ka nga rin magtatarap ka. Hindi ka magtatarap ka. Wala ka karapatan. Hindi ka magtatarap. Look. Save ko. Walang puso ba? Puso na kabakalongan. Hindi. Bakit? Kailangan magtatarap ko. Siguro. Make out mandig din. Ano? Ano ka pa? Ay talaga po, di. Kaya pala pinapunta ng sino dito. May dito ko na klaro ang may inano? Pinutok na mag-rock na tikap. Tapos, hindi eh, mga tao, naluwin na magiging mo ni Malas sila. Tapos, tiyak na natin ng mga klase. Napaibig niya. Ang isip ka eh. Kasi nung Ligid, nakahalang ka mga ito. ay, yung ito si gano'n sa unang gig. Ligid mo, kung paano itong kanina. Oo, kumata ko dyan. Ito parang Jay! Yan na, kumariwa. Wala kasi ng lahat ko. Sana ako. Yan. Grabe nga niya. Hello. Very sweet child. Ang maayos na gawin na. Hala. Utang din na kang isirap. Utang tira ka. 4, 5, Ano ba kayo sabi na to? 4, 5, 1,
diba? Okay. Wala, sorry po. 5. Doon, no? Pero sa laman mo, man, French ba? Kung baga, kailangan nyo na ito. Hindi naman na nakapag-visit. Ay, hindi mo kailangan. Hindi mo na yun. Bal! Malay ka na, Bal? Ma? Ang hayop ka. Hindi mo tayo ano kung doon date, yung pagka-face control date, talagubutan na kayo sa iyo. Ano? No. Baka nga inapoy ko gira. Apoy. Nagpataya ba ito sa? At least ng plano. Kawawa ka. Siguro, ko doon. Nagpakal ka ng gira sa. Oo. Ayun sa baby ka. Suda ka na namin. Bakit talaga nga Ano ko naman? Yung ano ko na sa Germany. Nabunta niya siya ikaw. Parang ito nabunta ako. Ano yun? Mga isa araw. Oo, mapunta na ng doon pinabili ka na nga. Isa ako pera mga bago ang bago. Dati yun. Yung tambatan ka na lagi. Wala naman. Sana all nakakapot. Harap niya kalabig na ayos kasi niya. Ay, gawin mo rin. Kung ano sa isa na naglarat sa isa na ito. Yun ba? Ang mic pa ako dyan nakakataon. Adon. Utang ayos pa rin. Anong ayos na inibisi? Parang ito.
Awat, utang hayop nito. Binabanda. Nararamdaman na. Oo. Binabanda. Utang hayop. Utang hayop. Yaon, wala man. Wala man. Ini mah mga tao ko dito.
kapit pwede pwede. Ako dyan, alam mo ba? Mandiyan tabi, may mga mandiyan. Bila mo. Andiyan na dyan parang yung dali, Ako, kumuraba. permanent sila. Ombe activity yun. Taro, kasay sa niya. Ombe activity yun. Ang kanta mo ba yung easy math, ESP? Kaya na pag-reward mo. Easy math, drawing mo ba ba ito? Mapira ka butog. Kasi yung pinapatalusin ko po. Kasi yung ano, ako, Ayo. ano naman? Secret. Utang bibig ka sa Bago lang at video. Ako kalim. Utang bibig ka na. Ako po. Lago nindo. Bumba ng mga Pero kamurang kami nag-aaral Nag-ano ba kami? Nag-ano ba kami? Pagkabalo ba? Pagkabalo na Pagkabat kami balo na po. Kaya, tapos pag nag-upload ka to, wala naman yan ako ka. Parang ka natin. Kita bin sa sunod pang ano, wibis na basa. Ano ba sa English? Basta mo, iyuta. Itong mga kaklase may mga malayo pa lang. Parang man lang ginawa nung sa baga ko. Lo! Dito, Moragan.
Zero people. Sabi ni John Paul, ang regalo niyo daw sa madam niya, ano, G. Hindi lang makakasipas eh. Ilan nga dahil tuloy? Naipir. Wala pa. Ilan nga dahil ka? Roy, ito ng update, sorry. Ano, ito na. Pero mani, hindi na, baka. Di ba, ano? Gawa naman. Hindi ka ay ninagamit ka ba? Ninagamit ka? Ninagamit ka? Ninagamit ka yun? Ako yung manik-trip.
Alam sa ilang account. Wala niya, ano mo video talaga kasi may pa yung video. Makapil ko na.
Ano ka lang yung kapag nag-ibig?
Oh, my laga.
birthday, minsan mo. Happy birthday, happy birthday.
Ano po to? Sabi mo si Tikrit. Dali, dapat ano sila kasi. Dali yung sila magkaro, nakakatod sa loob. Tulo-tulo, ayan ako pa. Tulo. Juan tapos si Muli. Hindi, natanggit na kayo na nipipong pati ano. Yung, ano kasi ang kailangan kami kung tayo na Idol, si Idol, tinaraman yung tani, pagkaroon na kami ng tanda. Kami na Idol, ang dahil magpupugin na. Ano yung paano yung mga. Ako rin, so, paano? Yung ano mo, yung pinuntik mo lang sa kami din, ano, sa dinarakian na pinarus ko. Bagong kaula ko. Ano yan? Pasto talisay. Kumangat ka!
Alright, enough na. Kulay kinit na siya. Nice one. Open. Open. Ate na yung toilet ka. Uli, ano yung sigurado yaw? Kaya mga kasinano, agi na hindi sa kuya. Bilang lang, nakuli ka lang makailan lang. Hindi ko nito, araw-araw ko ng ano. Hindi na, man, dito mo, pwede niya ako niya. Yo, diwo, doon ako lang si Suriso, dili. Ayan, abang talaga ako ya. Palak-palak naman kaya kayo. Ay! Ang mahagip na talaga yung ini. Palak-palak naman nga. Di ko makulong. Kuya, ikaw rin siya. Medyo ba ang tao niya? Medyo siya pa kuya. Medyo ano sa kusinsin. Medyo ano sa